Kampiyon TV. Kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Mayad nga adlaw mga bata. Amo siya ang eskwela kinaraya kung sa diin padayon ang pag-eskwela sa inyong tagsa-tagsa ka mga telebisyon. Ako si Teacher Cha, ang inyong maestra. Pwede niyo ako matawag nga Ma'am Cha. Para sa guidance kang ating mga manuglantaw, ang diyang episode para sa Kindergarten Week 1, Day 1. Antes kita mag-upisa ka ating teleskwela, atin anay ubulag-bulagan ang ating lawas paagi sa sangka energizer. Palihog anay magtindog ang tanan. Atin kantahan ang Kumusta Ka. Antes natin kantahan, inyo pamatian kaglantawa kung paano himuon ang anang action. Kumusta, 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 kumusta ka mo tanan? Ako nasadyahan, matuon kita roman. Tra-la-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la. Liwatan natin, denganin ninyo ako. Kumusta, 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 kumusta ka mo tanan? Ako nasadyahan, matuon kita roman. Tra-la-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la. Wow! Te, kumusta ka mo tanan? Ako gid na sadyahan nga kita magatuon roman. Antes kita mag-umpisa sa ating leksyon, may pamangkot anay si Ma'am. Kilala mo bala ang imo kaugalingan? Ano ang imo ngaran? Pwede ko bala ikaw makilala? Ako si Mila Cruz. Ako Sangka Baye. 5 katuig ang akon edad. Ako Tana Silito Santos. Ako Sangkalaki. 5 na ko katuig. Sa bilog kasimana, atin itunan kung paano natin makilala ang ating kaugalingan nga ngaran kag apelyido, kinatao, edad kag kaadlawan, gusto kag di gusto. Sa kadya nga adlaw, una natin nga itunan kung paano natin makilala ang ating kaugalingan nga ngaran kag apelyido. Palihog ubuol kag preparar ka atin mga garamitan sa urubrahan 1. Mga garamitan sa urubrahan 1. Una, daan nga magazine o kun newspaper. Ikarwa, gunting. Kag ikatlo, glue o kun paste. Pahanamdam, para sa seguridad o kun safety kang atin mga kabataan, palihog ang mga ginikanan dapat dyan sa tupad o kung sa inged kay inyong mga bata samtang nagaubra kag nagagiya kung paano ang paggamit ka mga garamitan ilabi na gid ang gunting. Mga garamitan para sa urubrahan 2 kag 3. Lapis kag crayons. Akin lang tawon kung kumpleto ang inyong mga garamitan. Palihog ko alsa kang gamit na akin paghahambalan. Diyan bala ang inyo magazine o kon newspaper, sunod, may gunting bala ka mo? Sunod, palihog asaha ang inyo glue o kon paste. Kagkatapos
buksan, asaha ang inyong lapis, kag crayons. Handa rin bala ka mo sa pag-obra? Palihog, bula ang inyong module. Kagbuksan dyan sa page 1. Nakita niyo rin bala mga bata? Urobrahan 1. Ano ang imong ngaran? Isara-saraha ang letra sa pagtugro ka imong ngaran paagi sa pagpadugkat ka mga ginunting nga letra halin sa magazine o kon newspaper. Lantawan ninyo si ma'am. Amo dya ang paghimo kang atong urobrahan 1. Una, guntinga ang letra kay imong ngaran. Ang unang letra sa ngalan ni Ma'am Cha ay letra C. Sunod ang H. Kag-urihi ang A. Sunod, butangan ka glue o paste ang mga letra kag ipadugkat siya sa kahon sa imong module. Turuan ta ka mo kat 3 ka minuto para sa pag-obra.
Sunod natin nga himuon amo ang urobrahan 2. Makita dya sa page 2. Ang urobrahan 2 amo ang paghimo kang kaugalingan nga name tag. Ihanda rin ang atin mga garamiton. Ang atin lapis kag crayons. Urobrahan 2. Sunda ang utod-utod nga linya, agad mahimo ang kaugalingan nga name tag. Sulata ang imong ngaran sa linya. Una, isunda ang utod-utod nga linya, agad mahimo ang kaugalingan nga name tag. Lantawan ninyo liwat si Ma'am. Amo dya ang paghimo kang atang urobrahan 2. Sunod, isulat ang imong ngaran. Ang ngaran ni Ma'am amo si Ma'am Cha.
Ulundya ang itsura kung matapos natin ang ating urubrahan 2. Hello liwat mga bata! Kumusta? Nabusog pala ka mo? Mayadgid! Kuna mo, handa rin ka mo para sa masunod natin nga urubrahan. Natapos na natin ang ating ikarwa nga urubrahan. Maagturon kita sa urubrahan 3 nga makita sa page 3. Palihog-bula ang inyo lapis. Urubrahan 3. Kauni ang tagipusoon nga may tigbato sa imong ngaran. Amo dya ang paghimo kang ating urubrahan 3. Kaunan ninyo ang tagipusoon nga may tigbato kang inyong ngaran. Ang una nga kaunan ni ma'am amo ang letra C. Sunod ang H. Kag urihi ang A. Ang ngaran ni ma'am amo si Ma'am Cha. Tugroan ta ka mo katatlo ka minuto para sa pag-obra.
Amulanja ang itsura kung matapos natin ang ating urubrahan 3. Tungod nga natapos natin ang tanan nga urubrahan kadya nga adlaw, palihog magtindag ang tanan kag magpamalakpak kang fireworks club. Amudya ang fireworks club. 1, 2, 3, shh! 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 Boom! Kadya, i-review natin ang ating mga natunan sa pag-obra ng ating mga urubrahan. Paano gani natin liwat makilala ang ating kaugalingan? Paagi sa ngaran kag apelyido. Ihambal abi ang imong ngaran? Ano gani ang ginubra natin para makilala ang ating ngaran kag apelyido sa urubrahan 1? Insakto! Nagpadugat ka mga ginunting nga letra halin sa magazine o newspaper. Ano tana ang ginhimo natin sa urubrahan 2? Correct! Naghimo kita kang kaugalingan nga name tag. Ano tana ang ginhimo natin sa urubrahan 3? Very good! Ginkahunan ang mga tagipusoon nga may tigbato kang inyong nga ngaran. Ano gani ang ngaran ni ma'am? Wow! Mayadgid! Ako si Ma'am Cha. Atan nga tandaan nga kada isara ka natin may ada nga kaugalingan kag espesyal nga ngaran kag apelyido. Gani, para sa inyo nga assignment, mapabulig sa ginikanan sa pag-obra. Makita ang urubrahan 4 sa page 4, kag urubrahan 5 makita sa page 5. Urubrahan 4 sa page 4. Isulat ang imong ngaran sa masunod nga mga linya gamit ang imo nga pinakapaborito nga kolor. Urubrahan 5 sa page 5. Drawing nga ang imo itsura sa sulod kang bilog. Sulata ang imo bilog nga ngaran sa linya nga makita sa sulod kang kahon sa dalog. Sigurado nga nangin mabinungangan ang diyang nga adlaw para ka natutanan tungod may bago raman kita nga natun-an. Diya, nagapamatuod ni hindi mapanggan kang COVID-19 ang atin nga pag-eskwela. Sa liwat, ako ang inyong maestra. Ako si Teacher Cha. Kagya ang eskwela kinaraya kung sa diin padayon ang pag-eskwela sa inyo tagsa-tagsa ka mga telebisyon. Andam kamutanan! Bye-bye! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan.
Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Mayad nga adlaw mga bata, amudya ang eskwela kinaraya, kung sa diin padayon ang pag-eskwela sa inyo tagsa-tagsa ka mga telebisyon. Para sa guidance kang aton mga manugtirek, ang diyang episode para sa grade 1 mother tongue based multilingual education. Ako si Teacher Loida, ang inyong maestra. Mga bata, tiri ka ang laragway. Ano ang makita sa laragway? Bata nga bahi ang makita sa laragway. Ano ang ginahimo kabata nga bahi sa laragway? Nagapakilala tana kang anang kaugalingon sa klase. Nakaagi ka man bala kapakilala kang imong kaugalingon sa iba? Di, ano ang nabatsyagan mo? Kadya nga adlaw, manantaw kita ang pagpakilala ni Ana kang anang kaugalingon. Handa rin bala ka mo? Ako si Ana Reyes. Nag-estar ako sa Bariri San Jose Antique. Kada Agosto 24 ang akon kaadlawan o kon birthday. 6 katuig ang akon edad. Tatay ko si Renato Reyes. Ang ana obra nagapanguma. Nanay ko si Lita Reyes. Ang ana obra naga-opisina. 4 kami nga magburugto. Sanday Noli kag Lili ang akon mga amigo kag amiga. Sinugba nga isda ang paborito ko nga pagkaon. Kag munyeka man ang paborito ko nga siripalan. Nanamian kita ko magsagod kang manok, ayam, kag kuti sa amon balay. Nakilala niyo rin bala si Ana? Wow, mayad gid nga nakilala niyo rin si Ana. Abi lang tawunta, kung nagapamatikit ka mo kay Ana. May mga pamangkot ako para sa pagpakilala ni Ana kang Ana kaugalingon. Kaimaw kaimo ginikanan o kun home facilitator, sabtan ninyo ang masunod nga mga pamangkot. Una, diin naga-estar si Ana. Naga-estar tana sa Bariri San Jose Antique. Ikarwa, kano ang anak adlawan o pan birthday. Kada Agosto 24 ang ana kaadlawan. Katlo, sino ang ana ginikanan? Sanday Renato Reyes kag Lita Reyes ang ana ginikanan. Ikaapat, ano ang paborito na nga pagkaon? Sinugba nga isda ang ana paborito nga pagkaon. Ikalima, ano ang ginasagod ni Ana nga mga kasapatan sa anda balay? Nanamian kita na magsagod kang manok, ayam,
kag kuti sa anda balay. May dugang pagidako nga mga pamangkot. Ano nga mga impormasyon ang ginhambal ni Ana parte sa ana kaugalingan? Ihambal ang inyong mga sabat. Ginhambal na ang ana ngaran, edad, ngaran kag obra kaana ginikanan, kun pirasan da magburugto, mga amigo kag amiga na, paborito na nga pagkaon kag siripalan, kag ang ginasagod na ang kasapatan sa anda balay. Amo man baladya nga mga impormasyon ang imo ginsugid parte sa imong kaugalingan? Ti, paano mo kinpakilala ang imong kaugalingan? Ti, ginhambal mo man bala ang mga dya kang maathag kag matunog? Dapat hambalan mo dya kang matunog kag maathag para mabatian gidnanda ikaw. Ano ang imo nabatyagan samtang nagapakilala ikaw? Dapat nalipay gid ikaw kay ginpakilala mo ang imong kaugalingan sa iba. Paagi ka dya, makakita ikaw kang mga amigo kag amiga sa inyo eskwelahan. Mga bata, tandaan nyo ang mga importante nga mga impormasyon nga ginasugid o kung ginahambal kung nagapakilala kamo kag inyong kaugalingan. Ano ganito liwat? Mga dapat tandaan sa pagpakilala kang kaugalingan. Isugid mo ang imo ngaran. Edad, kaadlawan ukon birthday. Kung diin ikaw ga-estar. Ginikanan kag andang mga obra. Isugid mo man kung pira ka mo nga magpugto. Pwede nyo man isugid ang paborito nyo nga pagkain kag siripalan. Pwede nyo man isugid ang mga ginasagod nyo nga kasapatan sa inyo balay. Insakto, isugid nyo ang inyong ngaran, edad, kaadlawan o kan birthday, eristaran, ginikanan, kag andang mga obra. Pwede nyo man isugid ang inyong paborito nga pagkaon kag siripalan, kag ang ginasagod ninyo nga kasapatan sa inyong balay. Masarangan mo man bala ipakilala ang imong kaugalingan parehas kay Ana? Sige, kompletoha ang mga pahayag nga akin paghahambalan kung makita ninyo ang star o kung bituon. Ako si ang aking edad katuig. Ang akin kaadlawan o kung birthday kada
Naga-estar ako sa tatay ko si ang ana obra nanay ko si ang ana obra may mga bugto ako nga kabilog. Ang akin mga amigo kag amiga amo sanday ang paborito ko nga pagkain amo ang kag ang paborito ko nga saripalan amo ang ang ginasagod ko nga mga sapat sa balay amo ang kag namigid ang inyong mga sabat sa ating activity. Kadya, nakilala ko rin gid kamo. Abi, palakpakin ninyo ang inyong kaugalingan. Mga bata, sa natapos natin nga activity, paano mo ginpakilala ang imong kaugalingan? Ano nga mga impormasyon ang imo ginsugid? Ginsugid nyo ang inyong ngaran, edad, kaadlawan o kon birthday, erestaran, ginikanan kag andang mga obra, kag ngaran kag inyong mga kabugtuan. Ano ang dapat mo tandaan kung ikaw nagasugid ka mga impormasyon parte sa imo kaugalingan? Tandaan mo gid nga isugid ang mga tuod kag mga insakto nga mga impormasyon parte sa imo kaugalingan. Kagrigyan na tapos ang ating leksyon para sa kadya nga adlaw. Kabay pa nga damdaman gid ninyo ang mga impormasyon nga inyo isugid kung magpakilala kamo kag inyong kaugalingan. Para sa inyo assignment, sabti ang orobrahon 2, 3, 4 kag ang sa dugangi nga bahin nga makita sa page 10 kang inyong module. Antes kita matapos kadyang episode, ipakita ko anay kaninyo ang halimbawa kang orobrahon 2. Amo dya si tatay. Nagaobra tana kang mga karsada, building kag mga tulay. Engineer ang akin tatay.
amo dya si nanay. Nagatudlo si nanay sa mga bata kung paano magsulat kag magbasa. Maestra ang akon nanay. Para sa atin mga home facilitators, may pahanumdum lang para kaninyo. Para sa home facilitator, itugro sa bata ang activity sheet kang urubrahon 2, 3, 4, kag ang dugangi nga bahin kang module. Ginapamaan man sa home facilitator nga ipasabat dayon sa bata ang activity sheet pagkatapos kang episode nga dya. Durugid nga salamat sa paglantaw kang dya nga episode. Makita ay kita liwat sa sunod nga episode. Bye-bye! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Malipayon nga adlaw mga bata. Kamusta rin kamo? Nahidlaw rin bala kamo mag-eskwela? Siguro, excited rin kamo nga may matun-an sa atin eskwela kinaraya sa telebisyon. Antes kita magpadayon, mapakilala anay ako kaninyo. Ako si Teacher Weng nga inspirado magtudlo kag magiya kaninyo sa aton leksyon sa MAPE Grade 1 Music Module 1 Lesson 1 nga may tig-ulo ang kinalain kang tunog sa kalinang. Pagkatapos kang aton leksyon, ginalauman kamo nga makilala ninyo ang kinalain
kang tunog sa kalinang. Ano bala ang kinalain kang tunog sa kalinang? Ang inyo tagsa-tagsa nga sabat, ibutang lang anay ria sa inyo pinsar ukon ng nauna, kay aton dya diskubrihin, samtang kita magapadayon. Gani, magpamati kamayad kanakan, kag magpartisipar sa aton mga urubrahan. Di, handaan ka mo? Abi mga bata, sang ka matamis ngayon humanay dyan? Saka dya, may urubrahan ka mo nga pagasabtan. Buksi ang inyong module sa testingi nga bahin. Basahan natin ang panugyan. Handa? Basa. Tira ka ang mga litrato. I-drawing ang bilog o circle kung ang laragway may tunog. I-drawing ang kwadrado o square kung ang laragway nagapakita kang kalinang. I-drawing ang sabat sa unahan kang kada numero. Di, natapos nyo rin kasabat mga bata? Kay natapos rin ninyo kasabat, ikumpara rin ninyo ang inyo sabat ragya sa TV screen. Di, may kinalain? Kung parehas, sa yudon, puro insakto ang imo sabat. Pero, kung may kinalain, sa yudon, may sabat ikaw nga hindi insakto. Pero, wara ti kaso, kay amo pa dya ang aton pagatunan karon. Gani, ginaliwan ko. Pamati kamo kanakan ha? Mga bata, gusto nyo ba lang mag-field trip? Sige, ma-field trip kita ka dya sa aton barangay. Pero, gamay lang gid ang aton oras. Gani, gamitin lang natin ang aton imahinasyon. Tawagan natin siya, lagaw tuon sa imahinasyon. Sundon lang ninyo kung ano ang akin ihambal. Handa rin bala ka mo? Una, piranga ang inyong mga mata. Dason, panumduma nga nagalagaw kita sa aton barangay. Ang una natin nga agtunan, amo ang simbahan. Nagsulod, nagluhod, kag malinang nga nagpangamuyo. Pagkatapos, nagdiretso kita sa Barangay Plaza. May nakita kita ng mga laki nga nagasipal kang basketball. Good natin nabatian ang bagting halin sa eskwelahan. Ubos rin ang aton oras sa aton field trip. Gani, nagpanaw kita pabalik sa eskwelahan. Mukraaran ang inyong mga mata. Sa aton ginagtunan, diin bala kato ang may nabatian kita nga tunog. Kag sa diin ang may kalinang. Pareho sa ating ginagtunan, sa kanta may tunog kag kalinang man. Sa tulad, maagto kita sa umpisahi nga bahin kang aton module. Makita natin dyan ang darwa kalaragway. Basahin natin ang panugyan. Handa, basa.
Lantawa kag tun-i ang darwa ka litrato sa A kag B. Bilugi ang mga letra nga may tunog kag X ang nagapakita kang kalinang. Ano sa banta ninyo ang letra nga dapat natin bilugan? Kag ano nga letra ang dapat natin ikisan? Amo siya ang sabat. Insakto man ang sabat nyo, mga bata? Baw ka nami gid kung insakto ang inyo sabat. Madiritso kita sa usisaang parte kang aton module. Lantawaliwan ang darwa kalaragway. Diin nga laragway sa una nga numero ang nagatugro kang tunog. Ang sabat, diin nga laragway ang nagapakita kang kalinang. Ang aton sabat, para sa ikatlo kag ikaapat nga numero, lantawon liwan, ang darwa kalaragway. Ano ang kinalain nanda nga darwa? Sabtan ninyo dya, paagi sa pagsulat, kang may tunog, ukon, malinang, sa blanko, sa idalong, kang kada numero. Di, nasabtan nyo rin? Lantawon natin ang insakto nga sabat. Pareho man bala ka dya ang inyo sabat? May mga bagay nga nagatugro kang tunog ukon kalinang. Amo man dya sa kanta ukon musika. Ang pulso kang kanta may tunog kag kalinang. Ang tunog lain sa kalinang, pero nagaimaw sanda para mangin manami kag kawirili pamatian. Ti, naintindihan nyo rin? Kung ano ang kinalain kang tunog sa kalinang? Kag kung ano ang mahimo nandas sa kanta? Mapadayon kita sa palambuon nga bahin kang atin module. May mga urubrahan kamo nga inyo pagasabtan. Umpisahan natin sa una nga urubrahan. Dengan natin nga basahin ang panugyan. Handa, basa. Koloran kang pula ang laragway nga nagatugro kang tunog. Kag X kung wara ti tunog. Nabuol ninyo ang dapat nga himuon, mga bata? Handa, umpisa. Tapos rin ninyo kasabat, oras rin nga chikan natin ang inyo obra. Lantawa, kag ikumparar liwan ninyo ang inyo sabat. Pareho man ba lang inyo sabat sa TV screen? Makita natin dyan nga ang may kolor nga pula, amo ang kay amo dya ang mga bagay nga makatugro kang tunog. Kag X na kunwara ti tunog. Kay tiya nga mga laragway, wara pagtugro kang tunog, kundi kalinang. Ti, puro insakto bala ang inyo sabat? Kun huud, baw ka namin gid kaninyo. Pero, kung may sala ka mo, bawi lang sa sunod natin ng mga urubrahan. Ang masunod ninyo nga sabtan, amo ang urubrahan 2 sa inyong module. Nakita ninyo dyan nga may mga laragway nga nagatugro kang tunog, kag kalinang.
Basahin natin ang panugyan. Handa, basa. Bilugan ang may tunog, kag linyahan sa idalom, ang nagapakita kang kalinang. Liwanon natin. Handa, basa. Bilugan ang may tunog, kag linyahan sa idalom, ang nagapakita kang kalinang. Naintindihan ninyo kung ano ang inyong himuon? Gani, handa, umpisa. Sigurado nga tapos rin kamo sa pagsabat. Lantawon natin kung insakto ang inyong mga sabat. Ang unang laragway, amo ang kandila. Diya, wara pagtugro kang tunog. Gani, ang aton sabat, amo ang masunod, saging. Nagatugro kang tunog o kunwara. Insakto ka mo mga bata. Ang aton sabat. Sunod, amo ang buyog. Sa banta ninyo, ano ang husto nga sabat? Siyempre, amo dya. Ano gani ang tunog kang buyog? Kag ang urihi nga laragway, amo ang pispis. Ano tanagani ang hunikang pispis? Baw, kasagad gid ka ninyo. Kag ang aton sabat. Ti, puro bala insakto ang inyong sabat? Amo nga, ginaganahan man ako nga magtudlo ka ninyo. Maagto kita sa Urubrahan 3. Basahon natin ang panugyan. Agad, madasig ka mo sa pagsabat. Mag-drawing kang mga bagay na nagatugro kang tunog sa sulod kang tagipusoon. Sang kabagay lang sa kada tagipusoon. Kag sa kahon, mag-drawing man kang mga bagay na nagapakita kang kalinang. Sang kabagay man sa kada kahon. Liwanan ko, mag-drawing kang mga bagay nga nagatugro kang tunog sa sulod kang tagipusoon. Sang kabagay lang sa kada tagipusoon. Kag sa kahon, mag-drawing man kang mga bagay nga nagapakita kang kalinang. Sang kabagay man sa kada kahon. Umpisahiran ang inyo obra. Pwede ninyo ipakita ang inyo sabat sa kun kay sino nga pwede makabulig ka ninyo parehas kay nanay, tatay, manang, manong, kagiba pa. Kung nahimo ninyo siya, hindi magkalipat nga magpasalamat sa nagbulig ka ninyo. Kunwara gid, ang imo maestra ang ma-check ka dya kung mabalik ang module sa eskwelahan. Di mga bata, nakamaan rin bala ka mo kung ano ang tunog kag kalinang? Kung ano ang kinalain nanda nga darwa? Kag ano ang mahimo nanda ka dya sa kanta? Amo dya nga dapat ninyo panamduman. Sa musika, ang tunog kag kalinang, lain sa sara kag sara. Pero ang kada isara may numero kang kumpas. Nagaimaw ang tunog kag kalinang para ang kanta mangin manami kag nagasanto sa pamatinan. Abi, basahin natin. Sa musika,
ang tunog kag kalineng, lain sa sara kag sara. Pero ang kada isara may numero kang kumpas. Nagaimaw ang tunog kag kalineng para ang kanta mangin manami kag nagasanto sa pamatinan. Mga palangga, madrawing kita ka dyan. Sa obrahang parte kang inyong module. Basahin natin ang panubyan. Handa, basa. I-drawing ang heart kung may tunog, kag triangle kung wara. Kung ready rin kamo, umpisahin ninyo sa pag-drawing. Handa, umpisa. Tapos rin kamo sa pag-drawing? Abi, matindag anay kita kag mag-shake kang aton alima sa ibabaw. Isipan natin siya ka 16 counts. Lantaw kamo anay kanakan ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Liwanan ko, pero denganan ninyo ako. Ready? Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Magbalik rin sa pagpungko. Sabtan natin ang inyo ginobra. Sa una nga numero, ang sabat, heart. Sa ikarwa nga numero, ang sabat, triangle. Sa ikatlo, amo ang heart. Sa ikaapat, ang insakto nga sabat, amo ang triangle. Kag ang sabat sa urihi nga numero amo ang heart. Kamusta ang inyo score? Sigurado, haros tanan kaninyo nakabuol kang mataas na score. Hindi bala? Sa tulad, lantawan natin kung naintindihan gid ninyo ang aton leksyon. Sabtan ninyo ang himuang parte sa inyong module. Basahin natin ang panugyan. Handa, basa. I-drawing ang square sa mga laragway nga may tunog kag circle kung ang laragway may kalinang. Ibutang ang sabat sa unahan kang kada numero. Oras rin sa pagsabat ka inyong test. Sa una nga numero, ang laragway amo ang tambol o kon drum. Gani ang sabat? Square. Sa ikarwa nga numero, relog. Kag ang sabat? Square. Sa ikatlo, libro. Gani ang atong sabat, circle. Sa ikaapat, kandila. Gani ang sabat, circle. Kag sa ikalima, triangle. Ang sabat, square. Di, kumusta? Puro bala insakto ang inyong mga sabat?
ukon may salaman. Tugruan natin ang atin kaugalingan kang sangka Bongga Club para sa inyo paghimurat nga mahimo ang atin urubrahan. Handa? Umpisa! 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bongga! Mga bata, gusto ba na ninyo makita si ma'am nga nagasaot o kun mabatian nga nagakanta? Para madugangan pagid ang inyong kaaram parte sa ating leksyon, maagto kita sa dugangi nga parte kang ating module. Lantawan ninyo ang kanta samtang nagaobserbarar kanakel nagakanta. Kay pagkatapos kariya, may urobrahan kamo nga dapat sabtan. Sa diin nga parte kang kanta ang may tunog. Sa diin tana ang may kalineng. Kagrigyan na tapos ang aton leksyon sa MAPE Music 1. Sangka mabinungahan raman ang adlaw nga dya para kanaton mga bata. Nalipay gid ako kay nangin masadya ang aton leksyon kag may bag-o kita nga natun-an. Kay sa MAPE, happy kag healthy ang family. Para malantaw liwat ang diyang nga episode, bisitaha ang YouTube channel kang Antike LRM section. Ako Jaliwan, si Teacher Weng, nga nagabilin kaninyo. Edukasyon, tauan kang importansya. Agad, ang handam kang batang antikenyo maagam. Kag sa gihapon, amudya ang ating programa, Eskwela Kinaraya. Hasta sa sunod! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan.
Mayad nga adlaw mga bata. Amudya ang eskwela kinaraya kung sa diin padayon ang pag-eskwela sa inyo tagsa-tagsa ka mga telebisyon. Para sa guidance kang atin mga manuglantaw, ang diyang episode para sa Grade 2 Mother Tongue-based Multilingual Education nga may topiko Consonant Blends. Ako si Teacher Lynn, ang inyong maestra. Antes kita magpadayon, palihog buel kang inyong module, magpungko kang komportable, kag maghanda rin sa ating leksyon sa kadyang nga episode. Liwaten ko, ang ating topiko sa kadyang nga adlaw, amo ang consonant blends. Pagkatapos kang ating leksyon, ginasarigan ko nga makamaan rin kamo magbasa kang mga tinaga nga may consonant blends. Sige mga bata, kung handa rin kamo, magpamalakpak kang 3 ka beses, kaghambalin ang handa rin ako. Kadya, umpisahan natin ang ating pagtuon paagi sa pagsabat ninyo kang orubrahan sa testingi nga parte sa page 1 kang inyong module. Sige mga bata, buksi rin ang inyong module. Handa rin bala ka mo? Hay handa rin ka mo? Umpisahan ta ang ating orubrahan. Basahan ko ang kada pahayag kang 2 ka beses. Kung mabatian nyo ang tunog nga dya, amuria ang pamaan, nga kahunan nyo ron ang letra kang inyo sabat. Una nga pahayag, nagalagabeng ang drum. Liwaten ko, nagalagabeng ang drum. Ikarwa nga pahayag, ginsukot tana kang driver kang anang plete. Liwaten ko, ginsukot tana kang driver kang anang plete. Ikatlo nga pahayag, nagapungko ang hari sa trono. Liwaten ko, nagapungko ang hari sa trono. Ikapat nga pahayag, masake sa pagpreparar ang mga tao para sa piyesta. Liwaten ko, masake sa pagpreparar ang mga tao para sa piyesta. Ikalima nga pahayag, naga-intra ako sa saot para sa programa. Liwaten ko, naga-intra ako sa saot para sa programa. Kumusta mga bata? Natapos rin bala ninyo kakahon ang mga tinaga nga may consonant blend? Mayadgid kung natapos ninyo. Hay kadya, atan na rin i-check ang inyong mga sabat. Ano nga tinaga ang may consonant blend sa una nga pahayag? Kung drum ang ginkahonan nyo, insakto ang inyo sabat. Sa ikarwa nga pahayag, ano nga tinaga ang may consonant blend? Dapat
darwa ka tinaga ang nakahunan nyo. Amudya ang mga tinaga nga driver kag plete. Ti sa pahayag nga nagapungko ang hari sa trono. Ano nga tinaga ang ginkahunan nyo? Insakto ang sabat nyo kung trono ang tinaga nga inyo ginkahunan. Sa ikapat nga pahayag, ano ang tinaga nga may consonant blend? Kung pagpreparar ang inyo ginkahunan, insakto ang inyo sabat. Sa pahayag tana nga naga-intra ako sa saot para sa programa, ano ang inyo ginsabat? Diya sa ikalima nga pahayag, dapat darwa ang tinaga nga inyo ginkahunan. Diya amo ang naga-intra kag programa. Ti mga bata, nakilala bala ninyo ang mga tinaga nga may consonant blends sa 5 ka mga pahayag? Abi, tugroan ta kang 5 katukap ang mga nakakilala kang tinaga nga may consonant blends. Ready? Sara, darwa, tatlo, apat, 5. Kaninyo nga wara nakakilala kang mga consonant blends, okay lang ria. Hay kadya sa ating leksyon, pagatunan natin ang nanari-sari nga mga consonant blends. Pero antes karia, mabasa ani kita kang sangka binalaybay. Ang binalaybay nga atin basahen may tig-ulo nga Sipal sa Plaza, nga ginsulat ni Editha Hipal. Mga bata, sa kadya, dengan natin nga basahen ang binalaybay nga Sipal sa Plaza. Kung handa rin ka mo magbasa kay imaw kanaken, ibayaw ang inyo too nga alima. Abi sige, ibayaw ang inyo too nga alima. Sipal sa Plaza, ginsulat ni Editha Hipal. May grupo kang mga bata, nagasipal sa plaza. Siripalin nga tren-tren kag drum, ang anda nga dara. Manami ang klima kang adlaw nga ria. Wara lang nagasipal, kundi nagadrawing pasanda. Mga bata, balikan natin ang binalaybay. Basahan ninyo ang mga tinaga nga may kurit. Mga bata, ano gani liwan ang mga tinaga nga may kurit? Grupo, plaza, tren-tren, drum, klima, nagadrawing. Terika ang mga letra nga may kurit sa kada tinaga. Amudya ang ginatawag nga consonant blends. Ang consonant blends amo ang darwa kakalimag sa tinaga nga may klaro nga tunog ang kada isara. Parehas kang gr sa tinaga nga grupo kag pl sa tinaga nga plaza. Ang mga consonant blend sa kinaraya amo ang pl, plaza, platito, plancha, kl, klase, klima, klinika, gl, globo, Glenda, Gloria, Dr, driver,
drum, drama. Br, braso, bruha, cobra. Gr, grasya, gripo, grupo. Kr, cruz, krisis, crudo. Tr, truck, tren. Pr, presyo, premyo, prutas. J, diamante, jaryo. Tsaa, chinelas, tsokolate. Kadya mga bata, hay naman rin ninyo kung ano ang consonant blend. May mga orubrahan kamo nga sabtan sa inyong module para mapaugwad pagid ang inyo namanan sa atan leksyon sa kadyang adlaw. Buksi ang inyong module sa page 5. Sabti ang orubrahan 3. Betangi ka-check ang kurit kung ang mga tinaga may consonant blend o kung ekis kung wara. Kung mabatian nyo ang tunog nga dya, amuria ang pamaan nga isulat nyo ang inyo sabat. Una nga tinaga, braso. Ano ang imo sabat? Check o kun ekis. Dapat check ang imo sabat. Hay ang consonant blend nga br makita sa tinaga nga braso. Ikarwa nga tinaga, balay. May consonant blend bala sa tinaga nga balay? Wara it consonant blend sa tinaga nga balay. Gani, ang dapat, ekis ang nasulat mo. Ikatlo nga tinaga, presyo. Ano ang imo sabat? Kung check ang ginsulat mo, insakto. Makita sa tinaga nga presyo ang consonant blend nga pr. Ikapat nga tinaga, Brenda. Heed, may consonant blend sa tinaga nga Brenda. Gani, dapat check ang sabat mo. Ikalima nga tinaga, plete. Check bala o kun ekis. Dapat check ang imo sabat. Hay dya makita ang consonant blend nga pl. Ti, kamusta ba yung inyong score? Nasabtan nyo bala ka-insakto ang orubrahan? Mayadgid kung na perfect nyo ang orubrahan. Pero kung wala, sige lang. Hay may mga orubrahan pa man kita nga makabulig ka ninyo para matun-an ang mga consonant blends.
Kadya mga bata, padayon natin nga tun-an ang consonant blends paagi sa pagsabat kang urubrahan 4 nga makita sa page 6 kang inyong module. Sabti ang dya nga urubrahan paagi sa pagsulat kang L sa kurit. Kun ang pares kang tinaga may consonant blends. Kag B, kun wara dya it consonant blend. Sa liwat, kun mabatian nyo ang tunog nga dya, amuria ang pamaan nga isulat nyo ang inyo sabat. Sige, umpisahan rin natin. Una nga pares kang mga tinaga. Nanay, kahoy. May consonant blend bala sa pares kang mga tinaga? Wara it consonant blend nga makita sa pares kang tinaga. Dapat ang imo sabat B. Ikarwa nga pares kang mga tinaga. Grado, grasa. May consonant blend nga makita sa pares kang tinaga. Gani, dapat L ang imo sabat. Ikatlo nga pares kang mga tinaga. Gloria, Brenda. May consonant blend sa pares kang tinaga. Dapat ang inyo sabat L. Ikaapat nga pares kang mga tinaga. Saot, pise. Wara it consonant blend nga makita sa pares kang tinaga. Dapat ginsulat nyo ang B. Ikalima nga pares kang mga tinaga. Promo, presyo. May consonant blend nga makita sa pares kang tinaga. Gani, dapat ang inyo sabat amo ang L. Kumusta mga bata? Insakto bala ang tanan nyo nga sabat sa orubrahan? Sige, tugruan ta kang 5 katukap ang mga may perfect score. Sara, 2, 3, 4, 5. Mga bata, kadya, padayon kita sa ating leksyon paagi sa pagsabat kang orubrahan 6 sa page 7 kang inyo module. Sige, buksi ang inyo module para makaumpisa ka mo. Sadya nga orubrahan, pilia kag sulata ang husto nga consonant blend para makumpleto ang ngaran nga nagapakilala kang laragway. Sige, umpisahirin ninyo ang pagsabat.
Kabay pa nga natapos ninyo sabat ang orobrahen. Kadya, ato na rin i-check ang inyong mga sabat. Tereka ang una nga laragway. Ano ayhan nga consonant blend ang makumpleto kangaran kang dya nga laragway? Ang husto nga consonant blend amo ang pr. Hay ang laragway amo ang prutas. Ti, ang ikarwatan ng nga laragway, ano ang ngaran na? Ang ikarwa nga laragway amo ang Crayola. Ang insakto nga sabat mga bata, amo ang consonant blend nga kr. Ano ang ngaran kang ikatlo nga laragway? Gripo ang ginapakita kang ikatlo nga laragway. Dapat ang inyo ginpili nga sabat amo ang consonant blend nga gr. Ano ang tuwag sa ikaapat nga laragway? Ang ginapakita amo ang laragway kang globo. Nagaumpisa ang ngaran na kadya sa consonant blend nga gl. Ano ang nakita ninyo sa ikalima nga laragway? Makita sa ikalima nga laragway ang drum. Ja, may consonant blend nga dr. Kumusta mga bata? Kabay pa nga nasabtan ninyo kang insakto ang dya nga orobrahen. Hay, namatigid kamo kag nagsabat kang aten tatlo ka mga orobrahen, tugruin ninyo ang inyo kaugalingan kang 5 kapalakpak. Sara, 2, 3, 4, 5. Mga bata, may pamangkot ako ha? Ano gani ang consonant blend? Tandain ninyo mga bata nga ang consonant blends amo ang darwa kakalimag sa tinaga nga may klaro nga tunog ang kada isara. Ang mga consonant blends sa kinaraya amo ang br, dr, kl, j, sp, pl, pr, gr, bl, kag, tr. Liwanin ko, ang consonant blends amo ang darwa kakalimag sa tinaga nga may klaro nga tunog ang kada isara. Mga bata, hay naman anyo rin ang nanay sari nga consonant blend sa kinaraya, sabti ninyo ang tinguhaing nga parte kang inyong module sa page 11. Handa rin bala kamo? Pilia sa kahon kag sulata sa kurit ang insakto nga consonant blends para makumpleto ang kada pahayag. Kung mabatian nyo ang tunog nga dya, amuria ang pamaan nga isulat nyo ron ang inyo sabat. Sige, umpisahan na rin natin. Una nga pahayag. Sangka eksperto nga ang akin tatay. Ikarwa nga pahayag. Ang nagatao kang bitamina. Ikatlo nga pahayag. Ang taraguan naman kang tubig. Ikapat nga pahayag. Ang ginagamit nga panghakot kang graba, bato, kag baras. Ikalima nga pahayag. Ang laragway kang kalibutan.
Kadya mga bata, i-check natin ang inyong mga sabat. Sa una nga pahayag, ang insakto nga sabat amo ang driver. Sang ka-eksperto nga driver ang aking tatay. Ikarwa nga pahayag, ang insakto nga sabat amo ang prutas. Ang prutas nagatao kang bitamina. Ikatlo nga pahayag, ang dapat nasulat ninyo nga sabat amo ang drum. Ang drum ang taraguan namon kang tubig. Sa ikapat nga pahayag, ang insakto nga sabat amo ang truck. Ang truck ang ginagamit nga panghakot kang graba, bato, kag baras. Para sa ikalima nga pahayag, dapat globo ang imo sabat. Ang globo laragway kang kalibutan. Hay natapos niyo sabtan ang tanan nga orobrahen, kabay pa nga nakamaan rin kamo kung ano ang consonant blends. Tungod kariya, tugruin ninyo ang inyo kaugalingan kang matunog nga pagpamalakpak. Para madugangan pagid kag mapapag-an ang inyo namanan sa consonant blends, sabtin ninyo ang mga nabilin nga orobrahen sa inyo module. Pagkatapos masabtan ang mga orobrahen, isilid dya sa inyo portfolio, kay dya pagakolektahan kang inyo manunudlo. Sigurado nga nangin mabinungahan ang dya nga adlaw para kanaten tanan. Tinged, may bag-o man kamo nga natun-an. Para malantaw liwat ang dya nga episode, bisitahi ang YouTube channel kang Antike LRM section. Sa dalem makita ang link. Durugid nga salamat sa paglantaw kang dya nga episode. Hasta sa masunod natin nga pagtuon. Kinaraya, aten dya, ipabugal, amligan, tunanta. Ako si Teacher Lynn. Bye-bye! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Magandang araw sa lahat, lalong-lalo na sa mga mag-aaral na nasa ikalawang baitang. Ito ang inyong paaralang pang-telebisyong Wow na Wow sa Pilipino. Mga bata, kumusta ang inyong naging bakasyon? Ako si Sir Mark,
na magtuturo sa inyo ng aralin mula sa unang module. May mga karanasan ba kayong hindi malilimutan? Ngayon ay tatalakayin natin ang paggamit ng nauna mong kaalaman o karanasan sa pag-unawa ng napakinggang teksto. Handa na ba kayo mga bata? Sa ating pang-araw-araw na buhay ay nakaririnig tayo ng iba't ibang kwento. Maaring ito ay kwento ni nanay, tatay, ate, kuya, lolo, lola, o ng inyong guro at mga kaibigan. Kayo ba ay nakikinig o nagbabasa ng teksto? Mahalaga ba ng ating binabasa at pinakikinggang teksto ay ating nauunawaan? Tama! Dapat ating itong nauunawaan o naiintindihan. Bukod pa riyan, dapat makilala rin natin ang mga tauhan sa kwento at maaari ring may ugnay ang mga ito sa pangyayari sa ating sariling karanasan. Ngayong araw ay may panauhin tayong magaling na tagapagkwento. Siya ay si Lola Ganda. Gusto niyo bang marinig ang kwento ni Lola Ganda? Kung ganon, salubungin natin si Lola Ganda ng isang masigabong palakpakan. Kumusta mga bata? Mahilig ba kayong maglaro ng cellphone, tablet, o kaya'y computer? Ang kwento ko ngayon ay tungkol sa batang nawiwili sa gadget. Handa na ba kayong makinig? Ang kinawiwilihan ni Brico. 8 taong gulang pa lamang si Brico ay nakitaan na siya ng pagkahilig sa gadget. Kabisado niya ang paggamit ng cellphone, tablet at computer sa kanyang edad. Mula umaga hanggang gabi ay nawiwili siya sa paglalaro ng gadget. Pagkagising sa umaga hanggang sa pagtulog ay hawak-hawak ni Brico ang cellphone at tablet ng kanyang ina. Kapag nawalan ito ng baterya, computer naman ang hinahawakan at nilalaro niya. Umaga, tanghali, gabi ay naglalaro siya. Pindot dito, pindot doon. Dot-dot dito, dot-dot doon. Ganyan umiikot ang buhay ni Brico sa araw-araw. Pagligo at pagkain ay halos hindi na niya magawa. Madalas, nakakalimutan niyang kumain dahil sa paglalaro. Kaya, sinusubuan lamang siya ng kanyang ina para lang makakain at di malipasan ng gutom. Isang araw, sinabi ng ina kay Brico, "Anak, nawiwili ka na yata sa paglalaro ng gadget. Tumigil ka na nga sa paglalaro niyan at wala ka namang mapapalarian." Hindi sumunod si Brico sa sinabi ng kanyang ina. Sa halip ay naggalit pa siya at nagmamaktol dahil pinipigilan siya. Hanggang ilang sandali lang ay biglang sumigaw si Brico. "Inay! Inay!" Lumapit ang ina sa kanya. "Oh, bakit anak?" Ang tanong ng ina. "Inay, masakit po ang aking mga mata. Nalalabo po ang aking paningin." Kaya sa araw na iyon, dinala ng ina si Brico sa klinika ni Dr. Ray. Habang sila ay nasa klinika, tinanong ng ina ang doktor. "Dr. Ray, ano po ba ang nangyari sa mga mata ng anak ko?" Sagot sa kanya. Mrs., ang mga mata ng anak mo ay nasubrahan sa paglalaro ng gadget. Kung ipagpapatuloy pa niya ito,
ay baka mawala ang kanyang paningin at tuluyang hindi makakita. Biglang natakot si Brico sa narinig. Kaya nangako siya sa doktor at sa kanyang ina na hindi na niya gagamitin ng labis ang mga gadget. Talagang walang mabuting maidudulot ang sobrang pagkawili ko sa gadget. Wika ni Brico sa sarili. Mga bata, sana ay nagustuhan ninyo ang aking kwento. Hanggang sa susunod, paalam! At dahil nagustuhan ninyo ang kwento ni Lola Ganda, subukan nating sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Handa na ba kayo? Una, sino ang batang nawiwili sa gadget? A. Brico, B. Brenda, C. Kiko. Uulitin ko ang unang tanong. Sino ang batang nawiwili sa gadget? A. Brico, B. Brenda, C. Kiko. Tama! Ang tamang sagot ay titik A. Brico. Pangalawa, ano ang kinawiwilihan ni Brico? A. Telebisyon at radyo, B. Aklat at diksyonaryo, C. Cellphone at tablet. Uulitin ko ang pangalawang tanong. Ano ang kinawiwilihan ni Brico? A. Telebisyon at radyo, B. Aklat at diksyonaryo, C. Cellphone at tablet. Magaling! Ang tamang sagot ay titik C. Cellphone at tablet. Pangatlo, ano ang nangyari sa mga mata ni Brico? A. Lumiwanag ang mga mata, B. Sumakit ang mga mata, at C. Lumaki ang mga mata. Uulitin ko ang tanong. Ano ang nangyari sa mga mata ni Brico? A. Lumiwanag ang mga mata, B. Sumakit ang mga mata, C. Lumaki ang mga mata. Magaling! Ang tamang sagot ay B. Sumakit ang mga mata. Pang-apat, ano ang epekto ng sobrang paggamit ng gadget? A. Masisira ang mga mata, B. Magiging masaya, C. Magiging malusog. Uulitin kong tanong. Ano ang epekto ng sobrang paggamit ng gadget? A. Masisira ang mga mata, B. Magiging masaya, C. Magiging malusog. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang A. Masisira ang mga mata. Panglima, ayon sa iyong karanasan, nakabubuti ba sa isang bata ang sobrang pagkawili sa gadget? Bakit? A. Hindi, dahil nakasasama sa kalusugan. B. Opo, dahil ito ay nagpapalusog. C. Opo, dahil nagpapasaya ito. Uulitin kong tanong. Ayon sa iyong karanasan, nakabubuti ba sa isang bata ang sobrang pagkawili sa gadget? Bakit? A. Hindi, dahil nakasasama sa kalusugan. B. Opo, dahil ito ay nagpapalusog. C. Opo, dahil nagpapasaya ito. Tumpak! Ang tamang sagot ay titik A. Hindi, dahil nakasasama sa kalusugan. Magaling! Hindi nakabubuti sa isang bata ang sobrang pagkawili sa gadget dahil nakasasama ito sa kanyang kalusugan. Oh, mga bata, gagayahin pa ba ninyo si Brico? Tama! Huwag ninyong gagayahin si Brico para hindi masira inyong mga mata. Iwasan din gumamit ito
lalong-lalo na kung hindi kinakailangan. Dapat nating alagaan ang ating katawan at sumunod palagi sa payo ng ating mga magulang. Dahil nakapulot na kayo ng magandang aral sa kwento ni Brico, tatalakayin naman natin ang iba't ibang gawaing inyong naranasan. Kunin ang inyong module at buksan sa pahina 10. Malayang pagsasanay 2. Basahin ang mga pangungusap at piliin sa loob ng kahon ang tamang sagot. Uulitin ko. Basahin ang mga pangungusap at piliin sa loob ng kahon ang tamang sagot. Una, ito ay madalas na ginagamit na pamunas ng mukha at kamay. Uulitin ko. Ito ay madalas na ginagamit na pamunas ng mukha at kamay. Magaling! Ang tamang sagot ay panyo. Ang tamang sagot ay panyo. Pangalawa, masarap itong inumin, lalo na kung ito ay malamig. Uulitin ko. Masarap itong inumin, lalo na kung ito ay malamig. Magaling! Ang tamang sagot ay tubig. Ang tamang sagot ay tubig. Pangatlo, ginagamit ko ito sa pagligo para ako'y maging mabango at malinis. Uulitin ko. Ginagamit ko ito sa pagligo para ako'y maging mabango at malinis. Magaling! Ang tamang sagot ay sabon. Ang tamang sagot ay sabon. Pang-apat, ito ay paboritong laruan ng kapatid kong babae. Uulitin ko. Ito ay paboritong laruan ng kapatid kong babae. Tumpak! Ang tamang sagot ay manika. Ang tamang sagot ay manika. Panglima, isinusuot ko ito bago magsapatos. Uulitin ko. Isinusuot ko ito bago magsapatos. Tumpak! Ang tamang sagot ay medyas. Ang tamang sagot ay medyas. Napakagaling niyo naman mga bata at nasagutan ninyo ang lahat ng ating mga katanungan. Ilan ang nakuha mong score? Magaling! Bigyan ng 5 palakpak ang inyong mga sarili. O, sige nga, subukan ulit natin kung ano ang nararapat ninyong gawin sa tekstong ating babasahin. Pumunta sa pahina 8, pinatnubayang pagtatasa 2. Suriin kung ano ang dapat gawin ni Jose. Iguhit ang masayang muka sa patlang na katapat ng inyong napiling sagot. Mga bata, makinig ng mabuti. Umuulan noon. Masayang nakatanaw si Jose sa mga batang naglalaro sa labas. Kagagaling lang niya sa sakit. Subalit maayos na ang kanyang pakiramdam. Maghuhubad na sana siya ng damit nang dumating ang kanyang ina at pinigilan siya. Hindi siya pinayagang maligo sa ulan. Anong titik ang lalagyan mo ng masayang muka? A. Magdadabog at magkukulong sa kanyang silid. B. Hindi susundin ang ina at maliligo pa rin sa ulan. C. Susunod sa ina dahil alam niyang iyon ang tama. Uulitin ko. Anong titik ang lalagyan mo ng masayang muka? A. Magdadabog at magkukulong sa kanyang silid. B. Hindi susundin ang ina at maliligo pa rin sa ulan. C. Susunod sa ina dahil alam niyang iyon ang tama. Anong tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay titik C.
Susunod sa ina dahil alam niyang iyon ang tama. Dapat niyang sundin ang kanyang ina dahil ang sinasabi niya ay para rin sa kanyang kapakanan. Kayo mga bata, sumusunod din ba kayo sa inyong mga magulang? O mga bata, naiintindihan ba ninyo ang ating aralin? May mga paraan tayo upang higit na maunawaan ang teksto na ating napakinggan o nabasa. Isa sa mga paraang ito ay ang paggamit mo ng iyong karanasan o sa mga nauna mong kaalaman. Ito man ay tula, kwento, simpleng pangungusap o talata, dapat ito ay nababasa mo ng may pag-unawa. Magaling! Kung ganon, handa na kayo para sa ating pagsusulit. Ipagpatuloy ang gawain sa module pahina 12 hanggang 13, isagawa. Piliin ang tamang letra ng salitang nakakahon na tumutukoy sa pangungusap sa ibaba. A. Bahay. B. Aklat. C. Payong. D. Suklay. E. Sepilyo. Una, umulan man o umaraw ay lagi ko itong bitbit. Ginagamit ko ito upang di ako magkasakit. Sa munti kong braso, aking sinasabit. Babasahin ko uli. Umulan man o umaraw ay lagi ko itong bitbit. Ginagamit ko ito upang di ako magkasakit. Sa munti kong braso, aking sinasabit. Tama! Ang tamang sagot ay letra C. Payong. Ang tamang sagot ay letra C. Payong. Ikalawa, sa paaralan o tahanan, ako'y iyong kaibigan. Kwentong kay ganda, mayroon ako niyan. Marami ding aralin, saki matutunan. Babasahin ko uli. Sa paaralan o tahanan, ako'y iyong kaibigan. Kwentong kay ganda, meron ako niyan. Marami din akong aralin, saki matutuhan. Tumpak! Ang tamang sagot ay letrang B. Aklat. Ang tamang sagot ay letrang B. Aklat. Pangatlo, paboritong lugar ng aking pamilya. Narito si inay, ganun din si itay. Sina ate at kuya, lagi ko ditong karamay. Babasahin ko muli. Paboritong lugar ng aking pamilya. Narito si inay, gayon din si itay. Sina ate at kuya, lagi ko ditong karamay. Tama! Ang tamang sagot ay letrang A. Bahay. Ang tamang sagot ay letrang A. Bahay. Pang-apat, kaibigan ng ngipin kung ako'y ituring. Kahit maliit na singit, aking lilinisin upang magandang ngiti mo'y laging mapansin. Babasahin ko muli. Kaibigan ng ngipin kung ako'y ituring. Kahit maliit na singit, aking lilinisin upang magandang ngiti mo'y laging mapansin. Tama! Ang tamang sagot ay letrang E. Sepilyo. Ang tamang sagot ay letrang E. Sepilyo. Ikalima, gamit ako para sa buhok mo'y gumanda. Umunat, umayos at kumintab pa para naman araw mo ay laging masaya. Babasahin ko muli. Gamit ako para sa buhok mo'y gumanda. Umunat, umayos at kumintab pa para naman araw mo ay laging masaya. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang D. Suklay. Ang tamang sagot ay letrang D. Suklay. Bilangin kung ilan ang nakuha mong tamang sagot. Magaling!
Kung ganon, handa na kayo sa pagsagot ng iba pang mga bahagi ng module na hindi pa nasagutan. Mga bata, magpatulong sa mga magulang o sino mang maaaring gumabay sa inyo sa pagsagot. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito si Sir Mark na nagsasabing, wow na wow sa Filipino. Hanggang sa susunod na aralin, paalam! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Well, look at you. It's awesome to be you. Welcome to a fun and exciting learning with Grade 2 English. I am Teacher Aiza, teaching all the way from the beautiful municipality of San Vicente, Palawan. Do you hear that? Can you help me identify the sounds that we just heard? Come on, come closer. Close your eyes, focus on a particular sound, and listen. What sound do you hear? Right, it is a sound of a cat. Can you make the sound of a cat? Amazing!
Let's listen again. What sound do you hear this time? Good! It is a sound of a drum. Can you imitate the sound of a drum? Awesome! Okay, are you having fun? Let's focus on the next sound. What do you think produces that sound? Right! It is a sound of a beeping car. Let's imitate the sound. Beep, beep. You're getting good at this. It sounds familiar. Can you tell me what produces that sound? Ah, yes! It is a sound of waves crashing on the beach. Let's make that sound. Whoosh, whoosh. Very nice. Do you now have an idea of our lesson today? Right. In today's episode, you are going to listen and learn how to classify, identify, recognize sounds produced by animals, musical instruments, transportation vehicles, and sounds from nature. Now it is time to get your pen, module and notebook, sit and learn with me. Are you ready? Great! In this activity, we will be identifying the sounds according to their source. Flashed on the screen are 8 pictures. You have to listen attentively to the sound for you to know what the source is. Write the name of the source of the sound in your notebook. For 10 seconds, you need to identify each sound. Are your pen and notebook ready? Then, let's begin with the first sound. Next sound, please. What produces this next sound? Here's the next. Fifth sound, please. Next sound. Next sound, please. Now, down to our last sound.
Were you able to easily identify each sound? Well, let us see. Let us check your answers. What produces this sound? Yes, it is a drum being played. What about the second sound? Correct! It is a ringing telephone. And the third sound? Good job! It is a guitar being strummed. So love the music. Let us have the fourth one. What is the source of this sound? Very easy. It is a dog barking. Now, what about this? Yes, it is a helicopter. What about this sound? Definitely right. It is a clock. Tick-tock, tick-tock. I'm pretty sure you know this sound. Correct again. It is a duck. And the last one? Impressive. We see this in hospitals. This is an ambulance. Great job, kids. You are really awesome. Before we move on, let us have a break and hear an awesome trivia. Have you ever wondered why there are times when a dog just suddenly barks at something that we cannot see? It is because they can actually hear better than most of us. A dog can hear 4 times farther away than a regular person. If you observe a dog while it listens, you will see that its ears can move in different directions. This is because of the 18 or more muscles found in a dog's pinna or ear flap. Awesome, isn't it? Different kinds of sounds come from different sources like animals, vehicles, or musical instruments. Now, can you help me classify each sound, whether it is produced by an animal, a vehicle, or a musical instrument? Great! I know this time you are really good at this. Hurry! Ready your pen and your notebook. Draw a table with 2 rows and 3 columns. Write on the first column the word animal. On the next column, write the word vehicle. And on the last column, write the word musical instrument. Once you hear the sound, write down in the appropriate column the name of the animal, vehicle, or musical instrument that produces the sound. Are your tables ready? Now, let us start listening. Sound number 1. What produces that sound? Make sure to write it under the right column. Now let's hear sound number 2. Which column should that be? Now, get ready for the next. Sound number 3, please. That sounds easy.
Now let's hear sound number 4. Ooh, what produces that sound? Remember to write the name under the right column. Now, here's the sound number 5. We're down to our last. Sound number 6, please. Did you hear the sounds clearly? Awesome! Now, let us see if you really classified them correctly. What produces this sound? Very good! It's a motorcycle and it's a vehicle. This should be placed in the middle column. Next, what about this sound? Fantastic! It's a snake and it's an animal. This must be in the first column. Let's hear the third one. What produces this sound? Terrific! It's a guitar. Which column are we going to put the word guitar? Yes, in the third column, musical instrument. Now, let's hear the next sound. What produces this sound? Yes, it's a cow, and this is definitely an animal. So let's put this in the animal column. I really love the sound of this next one. What do you think produces this sound? Good! It's a flute. Which column does this belong? Right, still in the third column, musical instrument. Let's listen again. What produces this sound? Correct! It's a train. Which column are we going to put the word train? Exactly! In the middle column, vehicle. If yes, then it means you really did a good job, and that's awesome. Oh, it is really relaxing hearing the soft sound of the birds chirping. That was really a loud siren of a fire truck. Just what an emergency situation needs. After learning how to classify sounds by their sources, now we will learn another way to classify them. We can also classify a sound if it is a loud or high sound or a soft or low sound. Soft sounds are produced in low volume. Usually, they are difficult to be heard. Just like the relaxing chirping of a bird. The buzzing of a bee is another example of a low sound. That was refreshing. And yes, the sound of a blowing wind is also another example of a soft sound produced by nature. More examples of soft sounds are
soft sound of a piano and the sound of a bike being pedaled. Can you think of other animals, objects, musical instruments, transportation vehicles that produce soft sound? Great! I will give you 10 seconds to write them down in your notebook. Now, let us talk about loud sounds. Loud sounds are produced in high volume. They may cause you to cover your ears, and they can be easily heard. That is why they are often heard in vehicles being used in times of emergencies, like a fire truck and an ambulance. And that is the roaring sound of a thunder. An example of a loud sound produced by nature. More examples of loud sounds are the drumstick striking a drumhead, the roar of a lion, and the ringing of a phone. Can you think of other animals, objects, musical instruments, transportation vehicles that produce loud sound? Great! Write them down. In your notebook, write down the word loud if the sound is produced in high volume, or write soft if the sound is produced in soft volume. You will be given 10 seconds to write your answer in your notebook. Number 1. Bell. Two. Cat. Three. Ambulance. Four. Watch. 5. Dog. 6. Fireworks. 'Let us check your answers. Does the bell produce a loud or soft sound? Very good! Loud sound. What about the cat? Does it produce a loud or soft sound? Right! It produces a soft sound. Does this watch produce a soft or loud sound? Great! It produces a soft sound. I'm pretty sure that you already know the answer to this one. A dog.
Does it produce a loud or soft sound? Right! A dog produces a loud sound. I love to see fireworks for their colorful look in the night sky. Do they produce a soft or loud sound? Definitely. They produce a loud sound. You are really good at this. Review, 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 review. Come on, open your notes and have fun. We're going back to where we began. For English is fun. Today, we have learned about sounds and their sources. We also identified the sounds, whether they are from animals, transportation vehicles, musical instruments, or our environment. And lastly, we also learned to classify sound as loud or high and soft or low. This has really been an amazing educational journey with you. Did you have fun? Me too. Once again, this is Teacher Aiza. And remember, English is fun and it's for everyone. See you again here on DepEd TV. Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Magandang araw sa lahat, lalo na sa mga mag-aaral na nasa ikatlong baitang. Ito ang inyong paaralang pang-telebisyong Wow na Wow sa Filipino. Ako si Teacher Mark. Masaya akong ipaalam sa inyo na ngayon matututuhan niyong gamitin ang pangalan sa pagsasalaysay ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari sa inyong paligid. Mga bata, hindi lingid sa inyong kaalaman ang malaking problemang hinaharap ng ating mundo ngayon.
Tayo ay nahaharap sa pandemyang dala ng isang sakit at ito ay tinatawag nating Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Ang tanging hiling natin ay matapos na ang pandemyang ito. Ngunit hindi yun ganun kadali. Kaya huwag nating kalimutang magdasal sa Panginoon na maging maayos ng lahat sa lalong madaling panahon. At para panandali ang makalimutan natin ang problemang ito, halina't pumunta muna tayo sa mundo ng mahika. Sino sa inyong gustong sumama? Aba, maraming gustong sumama. Kaya, tara na! Sa paglalakad nila Teacher Mark, Maya at Mario, nakasalubong nila ang isang diwata. Ano ang pakay ninyo sa mundo ko? Paumanhin po, mahal na diwata. Nais lamang naming mamasyal sa napakaganda niyong kaharian. Aha! Gusto pala ninyong pumasok sa mundo ng mahika? Pero, bago kayo makapasok, may mga pagsubok muna kayong dapat malampasan. Tingnan ang mga sumusunod. Piliin at kulayan ng gustong kulay ang pangalang hindi napabilang sa pangkat. Bibigyan ko kayo ng 20 segundo para gawin ito. Halina't ating simulan! Tapos na ba kayo? Magaling! Halina't ating iwasto. Sa hanay ng tao, kukulayan ang salitang piyesta. Sa hanay ng hayop, kukulayan ang salitang palamuti. Sa hanay ng bagay, kukulayan ang salitang ahas. Sa hanay ng lugar, kukulayan ang salitang bayabas. At sa hanay naman ng pangyayari, kukulayan ang salitang bahay. Magaling! Nakapasa na kayo sa aking mga pagsubok. Halina at pasukin natin ang mundo ng mahika. Yay! Nakapasok na tayo sa mundo ng mahika! Napakaganda ng lugar na ito. Malawak at punong-puno pa ng mga tanawin. O mga bata, kilalanin ang iyong makikita at gamitin sa pangungusap ang mga pangalang ito. Opo, sir! Oh, ano yun? Iyon ay trono. Tama! Iyon ay trono. Ngalan ng bagay. Ano ba ang trono? Ang trono ay upuan ng hari at reyna. Ang galing naman! Ano pa ang inyong nakikita? Hari pa po, sir. Tumpak! Siya ay si Haring Lucas. Ngalan ng tao. Ano ang masasabi mo kay Haring Lucas? Si Haring Lucas ang namumuno ng kaharian. May tama ka, Maya. Naku po, may leon. Di po ba, sir? Ang leon ay pangalan ng hayop? Tama. Ang leon ay pangalan ng hayop. Ano ang masasabi mo sa leon? Ang leon ay isang mabangis na hayop. Tumpak! Nakuha mo ang tamang sagot. Tuloy kayo sa aming hardin. Hardin? Hardin pa po, sir. Pangalan ng lugar. Tumpak! Hardin. Ano ang masasabi mo sa hardin? Ang hardin ay lugar na may maraming bulaklak. Mahal na diwata, ano po ang kasiyahang nagaganap dito sa inyong hardin? Ngayon ay kaarawan ng aming mahal na reyna. Hali kayo at sumali sa aming salo-salo. Maraming salamat po, mahal na diwata. Naku mga bata, anong oras na? Tayo na at magpaalam. Maraming salamat po, mahal na diwata. At magpapaalam na kami. Bye-bye! Mga bata, nasiyahan ba kayo sa aming paglalakbay? Ating balikan ang mga nakita ni Maya at Mario. Ano-ano ang mga iyon? Ang mga nakita ni Maya at Mario ay trono, Haring Lucas, leon, hardin, at kaarawan. Ano ang napansin nyo sa mga salitang inyong nabanggit?
Ang mga salitang iyong nabanggit na tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari ay tinatawag na pangalan. Ang pangalan ay may dalawang uri. Ito ay pangalang pantangi at pangalang pambalana. Uulitin ko, ang pangalan ay tawag sa salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Ang dalawang uri ng pangalan ay pangalang pantangi at pangalang pambalana. Pantangi ang tawag sa pangalang tumutukoy sa tiyak o partikular na ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Nagsisimula ito sa malaking titik. Halimbawa, Sandra, Rafflesia, Philippine Eagle, Barangay San Pedro, at Binirayan Festival. Pambalana ang tawag sa pangkalahatang ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Nagsisimula ito sa maliit na titik. Halimbawa, pulis, simbahan, papel, palatuntunan at pusa. Nagagamit ang pangalan sa pagsasalaysay tungkol sa mga tao, lugar at bagay sa paligid. Halimbawa, si Nena ay nagwawalis. Ang libro ay makapal. Presko ang hangin sa nayon. Madali lang ang ating aralin, di ba? Ngayon, maghanda na tayo sa pagsagot ng susunod na mga gawain sa pahina ng inyong worksheets sa bahaging isagawa. At para gabayan kayo, narito si Teacher Jenny Rose. Magandang buhay mga mag-aaral! Kamusta kayo? Ako si Teacher Jenny Rose. Babasahin ko ang panuto at sundan sa inyong worksheet. Gamitin ang sumusunod na larawan upang makasulat ng isang pangungusap. Una, ano ang masasabi mo sa hugis ng bola? Uulitin ko. Una, ano ang masasabi mo sa hugis ng bola? Ang bola ay bilog. Pangalawa, ano ang gamit ng lapis? Uulitin ko. Ano ang gamit ng lapis? Ang lapis ay gamit sa pagsusulat. Ang lapis ay gamit sa pagsusulat. Pangatlo, ano ang ginagawa sa ospital? Uulitin ko. Pangatlo, ano ang ginagawa sa ospital? Sa ospital ginagamot ang mga may sakit. Pang-apat, ano ang ginagawa ng pulis? Uulitin ko. Pang-apat, ano ang ginagawa ng pulis? Ang pulis ay nanghuhuli ng mga masasamang tao. Ilan ang nakuha mong score? Ang galing naman! Ngayon, narito muli si Sir Mark. Dahil marami kayong nakuwang tamang sagot, maghanda na kayo para sa ating pagsusulit. Kunin ang inyong worksheet. Gumamit ng tamang pangalan upang mabuo ang diwa ng pangungusap nagsasalaysay tungkol sa tao, lugar at bagay sa paligid. Hanapin sa kahon ang tamang sagot at isulat sa linya. Una, ang ating puwang ay nangangailangan ng mga taong mangangalaga at magmamalasakit. Tahanan ito ng lahat, kaya dapat lamang mapangalagaan. Uulitin ko. Una, ang ating puwang ay nangangailangan ng mga taong mangangalaga at magmamalasakit. Tahanan ito ng lahat, kaya dapat lamang mapangalagaan.
Ang tamang sagot ay mundo. Pangalawa, ang bawat puwang ay dapat tumulong para ito ay mapag-ingatan. Uulitin ko. Pangalawa, ang bawat puwang ay dapat tumulong para ito ay mapag-ingatan. Ang tamang sagot ay tao. Pangatlo, kapag inayos natin ang kapaligiran, ay matutulungan din natin ang mga puwang at halaman sa ating paligid. Uulitin ko. Pangatlo, kapag inayos natin ang kapaligiran, ay matutulungan din natin ang mga puwang at halaman sa ating paligid. Ang tamang sagot ay hayop. Pang-apat, magtanim tayo ng mga puno at puwang para gumanda ang ating kapaligiran. Uulitin ko. Pang-apat, magtanim tayo ng mga puno at puwang para gumanda ang ating kapaligiran. Ang tamang sagot ay halaman. Bilangin natin ang nakuha niyong score. Ilan ang nakuha mong tamang sagot? Ayos! At iyong naunawaan ang ating aralin ngayon. Alam kong handa na kayo sa pagsagot ng iba pang bahagi ng worksheets na hindi pa nasagutan. Mga bata, para sa inyong karagdagang gawain, magpatulong sa mga magulang o sino mang maaring gumabay sa inyong pagsagot ng inyong worksheets. Maraming salamat sa pakikinig. Muli, ako si Sir Mark na nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi natin tungo sa masaganang bukas. Ito ang inyong paaralang pang-telebisyong Wow na Wow sa Filipino. Hanggang sa muli, paalam! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Sasamahan kita kahit isang eroplano ang agwat nating dalawa. Dahil kung nakakapagsalita lamang ang paliparan, ikukwento niya kung ilang beses akong lumingon pabalik sa'yo nung araw na ako'y lumisan. Papalubog ang araw noon at dahan-dahan lumulubog din ang puso ko sa kalungkutan. Ayaw sana kitang iwan. Gusto kitang samahan sa mga umagang nagmamadali ka papasok sa eskwela.
Gusto kitang damayan sa mga gabing nahihirapan ka sa matematika. Gusto kitang yakapin sa tuwing gusto mo nang sumuko dahil akala mo'y wala kang talento sa pagpinta. Ngunit anak, gusto kong ipaalam sa'yo na ikaw ang nagpinta ng buhay ko. Nang dumating ka, naging makulay ang mundo ko. Ang dating mga baluktot na linya ay naging tuwid. Ang dating madilim na larawan ay nabigyan ng liwanag. Kaya anak, gusto pa rin kitang samahan sa bawat mong karanasan, sa mga tagumpay at kabiguan. Sasamahan kita hanggang marating mo ang mga ulap, hanggang maabot mo ang iyong mga pangarap. Hello, Ma? Hello, anak. Sorry, kakatapos lang ng trabaho ni Mama. Okay lang po, Ma. Kakatapos lang din naman po namin maglaro. Mukhang nandyan ka ulit sa paborito mong lugar, ah. O sige, ready ka na ba? Punta ka na sa DepEd Commons. Math tayo ngayon, ha? Saan na nga ulit tayo nahinto kahapon? Sa problem solving na, di ba? Anak, sasamahan kita. Kahit isang eroplano ang agwat nating dalawa. Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Mayad nga adlaw mga bata. Amudya ang eskwela kinaraya, kung sa diin padayon ang pag-eskwela sa inyo tagsa-tagsa ka mga telebisyon. Para sa guidance kang aton mga manugtira, ang diyang episode para sa Grade 3 Mother Tongue-based Multilingual Education nga may topiko pagbato-bato ukon pagsulat kang insakto nga spelling kang mga tinaga. Ako si Teacher Web, ang inyo maestro. Antes kita magpadayon, siguraduhaan ninyo na komportable rin kamo samtang nagapamati kanakin. Liwaton ko, ang aton topiko sa kadyanga adlaw amuang pagbato-bato ka mga tinaga nga makita sa Quarter 1, Module 1, Lection 1. Pagkatapos ng atong leksyon, ginasarigan ko nga makamaanong kamo magsulat kang insakto nga pagbato-bato kang mga tinaga. Game rin bala kamo? Umpisahan natin ang ating leksyon paagi sa pagbasa ng sangkabaga nga istorya. Dengan kita mabasa ha, para masabtan ninyo ang aking mga pamangkot karoon. Kung handa rin ang tanan, magtukap ng 2 beses parehas ka dya. Ang istorya may tig-ulo nga ang paghulat kay Sally. Ginubad dya sa kinaraya ni Ana Marie D. Juanites.
Lantawan ninyo ang laragway sa inyong telebisyon. Ano ang ginapakita na kadya? Insakto! Makita sa laragway ang pamilya nga nagahilat sa terminal. Sige mga bata, dengan rin natin nga basahan ang istorya. Mauli si Sally kadya. Hambal ni nanay. Maagto kita sa terminal kang bus para atin tana alaw-alawon. Nagtawa si tatay kag si Ben sa pag-abat kay Sally. Agad magbuli ka karga ka mga dara ni Sally nga sigurado gid nga mabugat. Nagpabilin si Tia Rosa sa balay agad magraha ka manamit nga pagkaon para kay Sally. Tana nagpreparar kang kulabo nga niyog kag puto nga paborito ni Sally. Daw ano ka sa dyanay? Mauli rin dana pagkatapos kang darwa ka bulang nga nagobra sa marayo. Kuon ni Ben. Ano ay hanang anang dara kanaken? Nagrulubasan ang mga bus, pero sa diin si Sally. Pamangkot ni tatay. Rapid rin lang magsirum. Hulato natin ang masunod nga bus. Basi rugto nagasakay si Sally. Nagakabalaka nga kuon ni nanay. Naginom si Ben kang tubig nga nagapageng kang anang aluha. Nay, hindi magabala ka. Sigurado nga rugtuta na sa nagasunod nga bus. Rugyaro nang urihi nga trip kang bus salin sa San Jose. Kuon ni tatay. Kabay pa nga, rugyan si Sally. Nagbukas ang gawang kang bus. Nagdalagan si Sally paagto sa anang pamilya nga nagasinggitan kag nagayahom. Nay, tay, rugyaran ako! Harusanan kami, nagakabalaka kanimo. Kuon ni tatay. Dali rin, hay ang mga paborito mo nga pagkaon nagahulat kanimo sa balay. Kuon ni nanay. Kimbuligan ni tatay kag ni Ben ang mga dara ni Sally. Tana nagbitbit kang anang bag nga bilin. Ben, ginbaklan ta ikaw kang 3 ka bag-o nga mga t-shirt kag backpack. Kuon ni Sally. Salamat! Sabat ni Ben. Pero, ang pinaka-importante, iririmaw rin kita. Kagrugya na tapos ang baga nga istorya nga may tigulo ang paghulat kay Sally. Mga bata, kabay pa nga nagustuhan ninyo ang baga nga istorya. Mayad gid ay namati ka mo. Sa kadya, may mga pamangkot ako parte sa istorya. Handa rin ka mo? Una nga pamangkot, sino ang nag-uli? Liwaton ko, sino ang nag-uli? Insakto gid ka mo. Ang naguli amo si Sally. Ikarwa nga pamangkot. Sino ang nagalaw-alaw ka na sa terminal kang bus? Very good! Ang nagalaw-alaw ka na amo sanday, tatay, nanay, kag Ben. Ikatlo nga pamangkot. Ano bala ang nabatsagan kang anang pamilya? Insakto ka mo mga bata. Nasadyahan gid ang anang pamilya. Ikaapat nga pamangkot. Ano man ayhan ang nabatsagan ni Sally? Very good!
Kasadya ang nabatyagan ni Sally. Ikalima nga pamangkot. Wanhaw nga nagpabilin si Manding Gusing sa balay. Insakto ka mo! Nagpabilin si Manding Gusing para magraha ang mananit na pagkaan para kay Sally. Urihi nga pamangkot. Wanhaw nga nagakabala ka si nanay. Liwaton ko. Wanhaw nga nagakabala ka si nanay. Very good! Nagakabala ka si nanay, tungod nga, rapiton lang magsiram kag wala pa si Sally. Ay nasabta ninyo kainsakto ang mga pamangkot, tugruan natin ang ating kaugalingan kalima kapalakpak. Sara, 2, 3, 4, 5. Sa kadya, bulaan ninyo ang inyong Module 1 kag buksi sa page 5. Lantawa ang mga tinaga sa silid kang kahon. Ang mga tinaga sa silid kang kahon, halin sa istorya nga ating ginbasa. Magpili kalima ka tinaga, kag isulat dya sa insakto nga pagbato-bato. Sulata ang inyo sabat sa linya. Pero antes karia, basahan taanay ang mga tinaga. Manamit. Paborito. Nagahulat. Pagkaan. Balay. Ginbuligan. Niyog. Pamangkot. Iririmaw. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para sabtan ang mga urubrahan. Sige, umpisahin nyo rin. Very good! Imo na sulat kay insakto ang 5 ka tinaga nga imo na pili base sa istorya nga ating ginbasa. Tungod dyan ka ra, tawan ko ikaw katatlo ka palakpak kag 5 hooray! Sara, 2, 3, hooray! Maagturon kita sa usisa nga bahin nga makita sa page 5 kang inyong module. Basaha ang mga tinaga nga makita sa istorya kag pilia ang may insakto nga pagbato-bato ka mga tinaga. Liwaton ko. Pilia ang may insakto nga pagbato-bato ka mga tinaga. Sulata ang imo sabat sa linya. Tugruan ko pagid kamo ka 5 minuto para sabtan ang urubrahan nga dya. Sige, umpisahin.
Sa kadya, sarasarahan natin kabasa ang mga tinaga nga makita sa istorya kag para mamanan natin ang insakto nga pagbato-bato. Una nga tinaga, manamit. Kun laan ukon isilabikit ko. Ma, na, met. Bato-batuhon ko. M, A, N, A, M, E, T, manamit. Ginsulat bala ninyo sa linya ang amudya nga tinaga? Dapat maradya na sulat ay bukod insakto ang pagbato-bato kang amudya nga tinaga. Ikarwa nga tinaga, paboreto. Kun laan, ukon isilabikit ko. Pa, bo, re, to. Bato-batuhon ko. P, A, B, O, R, E, T, O, paboreto. Ginsulat bala ninyo sa linya ang amudya nga tinaga? Dapat wala man ninyo dya ginsulat hay buket man insakto ang pagbato-bato na kadya. Ikatlo nga tinaga, nagahulat. Sige be, hambalinta ang kada kunla. Na, ga, hu, lat. Dali, bato-batuhon natin. N, A, G, A, H, U, L, A, T. Nagahulat. Ginsulat bala ninyo sa linya ang amudya nga tinaga? Very good! Dapat ginsulat man ninyo dya hay insakto ang pagbato-bato kang tinaga nga dya. Ikaapat nga tinaga, pagkain. Hambalinta ang kada kunla. Pagkain. Bato-batuhon natin. P, A, G, K, A, U, N. Pagkain. Ginsulat bala ninyo sa linya ang amudya nga tinaga? Very good! Dapat ginsulat ninyo dya sa linya hay insakto ang pagbato-bato kang tinaga nga pagkain. Ikalima nga tinaga, balay. Hambalinta ang kada kunla. Ba, lay. Bato-batuhon natin. B, A, L, A, Y, balay. Diyata na nga tinaga, insakto man bala ang pagbato-bato ka dya? Very good! Insakto ang pagbato-bato kang amudya nga tinaga. Dapat nasulat ninyo dya sa linya. Ika-6 nga tinaga, ginboligan. Hambalinta ang kada kunla. Gin, bo, li, gan. Bato-batuhon natin. G, I, N, B, O, L, I, G, A, N. Ginboligan. Insakto bala dyan nga pagbato-bato kang tinaga? Buket insakto ang pagbato-bato kang tinaga nga dya. Dapat wara dyan na sulat sa linya. Ikapito nga tinaga, niyog. Hambalinta ang kada kunla. Ni, yog. Bato-batuhon natin. N, I, Y, O, G, niyog.
Insakto bala ang pagbato-bato kang dya nga tinaga? Very good! Insakto ang pagbato-bato kang amo dya nga tinaga. Dapat nasulat ninyo dya sa linya. Ikawalo nga tinaga. Pamangkot. Sige be, ihambal ang kada kunla dengan sa pagtukap ko. Ready? Kadyata na, ikaw rin ang mabato-bato dengan sa aking pagtukap. Ready? Ano gani ang tinaga? Pamangkot. Dyata na, insakto bala ang pagbato-bato kang tinaga nga dya? Very good! Insakto ang pagbato-bato kang amo dya nga tinaga. Dapat nasulat man dya sa linya. Ikasyam nga tinaga. Ererimaw. Ihambal ang kada kunla dengan sa pagtukap ko. Ready? Ikaw rin ang mabato-bato dengan sa aking pagtukap. Ready? Ano gani ang tinaga? Ererimaw. Insakto bala ang pagbato-bato kang tinaga nga dya? Bukod insakto ang pagbato-bato kang amo dya nga tinaga. Dapat para dyan ninyo masulat sa linya. Kabay pa nga nasabta ninyo kainsakto ang aton urubrahan. Abi, tugurin ninyo ang inyong kaugalingan katatlo kapalakpak ang sangga hooray. Ready? Sara, dalawa, tatlo, hooray! Sa kadya mga bata, may pamangkot ako. Paano mo mamanan nga insakto ang pagbato-bato kang mga tinaga? Ano ang ginhimo mo? Insakto ang pag-isip na kunla makabulig para makusulat kang insakto nga pagbato-bato kang mga tinaga. Halimbawa, ang tinaga nga pagkain. Pira ka kunla ang imo maisip sa tinaga nga pagkain. Insakto, may tatlo ka kunla sa tinaga nga pagkain. Pagkain. Manan mo man bala nga misurundan ka nga kinahanglan mamanan para masiguro ang insakto nga pagbato-bato ka mga tinaga? Para masulat ang insakto nga pagbato-bato ka mga tinaga, kinahanglan mo nga una, basahan kang liwat-liwat ang pahayag. Ikarwa, intindihan kamayad ang pahayag. Ikatlo, tandaan ang numero kang kunla sa kada tinaga. Kag ikaapat, isulat kang insakto ang mga tinaga. Tandaan ninyo mga bata ha, nga ang pag-isip kang kunla makabulig para makasulat kang insakto nga pagbato-bato kang mga tinaga. Hay nakamaaran ka mo kung paano magbato-bato kang sangka tinaga. Tuguruin ninyo ang inyong kaugalingan ka matulog nga pagpamalakpak. Para madugangan pagid ang inyo namanan parte sa insakto nga pagbato-bato ka mga tinaga, sabti ang nabilin nga mga urubrahan. Pagkatapos masabtan ang mga urubrahan, isilid dya sa inyong portfolio kay dya pagakolektahan kang inyong manunudlo.
ginapadumdum sa ginikanan ukon home facilitators nga ipasabat dayon sa bata ang mga orobrahan nga dya. Tandaan nga ang bata lang ang masabat sa activity sheet, kagiyahan lamang sanda kang mga home facilitators. Sigurado nga nangin mabinungahan ang dya nga adlaw para ka natin tanan. Tungod, may bago liwat kita nga natunan. Para malantaw liwat ang dya nga episode, bisitaha ang YouTube channel kang Antique LRM section. Sa dalem makita ang link. Durugid nga salamat sa paglantaw kang dya nga episode. Makita iliwat kita sa sunod nga episode. Salamat! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Magtuon kita, tigbato nga kinaray AMOGN, nahauna nga mga letra ITKSU, YPRNG, LBD kag E, WH na urihi. Magtuon kita, tigbato nga kinaray AMOGN, nahauna nga mga letra ITKSU, YPRNG, LBD kag E, WH na urihi. Magtuon kita, tigbato nga kinaray AMOGN, nahauna nga mga letra ITKSU, YPRNG, LBD. Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Adlaw mga bata! Welcome sa Eskwela Kinaraya. Kung sa diin, padayon ang aton pag-eskwela sa tagsa-tagsa natin ka-telebisyon. Ako, si Teacher Weng, ang inyo maestra. Para sa paggiya kang mga manuglantaw, ang diyang programa para sa Grade 3 MAPE Health Education. Module 1, Episode 1. Kaysa MAPE, happy and healthy ang family. Kamusta kamo mga bata? Nakakaon rin bala kamo? Ano ang inyo ginkaon? Sa pamatyag nyo, makabulig bala ang inyo ginkaon para sa ikamayad kang inyong lawas? Pagatunaan natin ang mayad ukon hindi mayad nga nutrisyon. Antes kita magpadayon, aton tandaan ang mga pamangkot nga aton pagasabtan. Ano ang malnutrisyon?
Ano ang darwa ka klase ka malnutrition? Ano ang undernutrition o kun kulang sa nutrisyon? Ano ang overnutrition o kun sobra sa nutrisyon? Sa atong palibot, may makita kita nga kapareho ninyo nga mga bata nga may nanari-sari nga panglawasan. May bata nga sobra katambok, tamaan kaniwang, kag may insaktuhan lang ang panglawasan. Kadya, may ipakita ako kaninyo nga sang kalaragway kang mag-amiguhay nga sanday Mark, Ben, kag Roel. Inyo lang tawon kag obserbaran ang kinalain sa panglawasan nanda nga tatlo. Ano ang inyong naobserbaran sa laragway nanday Mark, Ben, kag Roel? Si Mark tana may mayad nga panglawasan. Si Ben sobra katambok. Samtang si Roel tana maniwang kag daw masakitan. Sa inyo pamatsyag, ano ang rason? Wanhaw may kinalain sa andang panglawasan. Makahambal kita nga si Mark tana nagakaon kang mga masustansya nga pagkaon, naga-exercise kag nagainom kang 6 hasta 8 ka baso nga tubig kada adlaw. Si Ben tana nasobrahan ka panginaon, mahilig sa mga matamis nga pagkaon, sa junk foods kag kulang sa exercise. Samtang si Roel, pislian sa pagkaon, kag mahilig man sa junk foods. Ang abnormalidad sa panglawasan na nabatsyagan nanday Ben kag Roel amo ang ginatawag nga malnutrition. Ang malnutrition ang kondisyon kang lawas resulta kag kulang sa nutrisyon o kun sobra nga pagkaon. May darwa ka klase ang malnutrition, ang kulang sa nutrisyon o kun undernutrition, ang sobra sa nutrisyon o kun overnutrition. Ang kulang sa nutrisyon o kun undernutrition sang kaklase kang malnutrition nga resulta kakakulangan sa protina, calories, kag micronutrients sa lawas. Amo ang paratandaan kang sangkatawo nga undernourished o kun kulang sa nutrisyon. Maniwang o kun manipis ang subcutaneous fat o kun ang tambok sa dalom kang panit ka braso, paa, kag buli. Wara tiga na magkaon, kag mag-inom. Masakiton. Bahol ang busong. Mag-an ang kilo. Kag kuri ang pagtaas. Ang sobra sa nutrisyon o kun overnutrition amo ang sobra nga pagkaon kang mga nutrients parehas kang protina, calories kag mga matambok nga pagkaon. Nagaresulta siya ka sobra nga bugat kag sobra nga pagkatambok. Mudya ang mga paratandaan kang sobra sa nutrisyon o kun overnutrition. Obese o kun ang sobra nga pagkatambok kang lawas. Sobra ang bugat. Masakitan. Maluyahan. Dali madapuan kang mga balatian, pareho kang high blood, diabetes, kag heart disease.
Sadya, ikumparar natin ang mga kinaiya nanday Ruel, Ben kag Mark base sa andang panglawasan. Ano ang mahambal mo sa itsura ni Mark? Si Mark healthy. Hay may manami tana nga panglawasan. Si Ruel tana. Si Ruel, undernourished, ukon kulang sa nutrisyon, maniwang kag daw masakitan. Ang kay Ben na. Si Ben, overnourished nga bata. Sobra katambok, amo nga obese rin tana. Ano sa pamatsyag mo ang nabatsyagan ni Mark? Masinadyahan tana, kagpasika na lawas. Ang kaibenta na. Mabagat, kag malisod ang ana pang hulag. Ang kay Ruel. Maluyahon, kag balati anon. Ano sa pamatsyag nyo ang masarangan nga mahimo ni Mark? Si Mark makaobra ka gusto na himuon nga warati sablag sa anang lawas. Si Ruel tanabay? Ano sa pamatsyag nyo? Makaobra man si Ruel, pero dasig lang tana, makapoy. Si Ben tanabay? Makahulag man tana, pero dasig lang mahapuan kag makapuyan. Sa pamatsyag nyo, may indi bala masarangan nga mahimo si Mark? Haros tanan man, masarangan ni Mark na himuon. Hay mayad ang ana lawas, kag mayad ang ana pamatsyag. Si Ruel, ano ayhan ang indi na masarangan himuon? Hindi tana makasarang maghakwat kang mga mabugat nga mga bagay. Hindi makadalagan kadasig, kag hindi makatuon kamayad. Si Ben tanabay? Ano ang hindi masarangan himuon ni Ben? Si Ben, hindi makahulag kadasig, hay bugat ang analawas. Kag may kapareho man kay Ruel, nga hindi makadalagan kadasig. Sadya, mamati kita kasang kaistorya nga may tigulo M. Pamatian ninyo kamayad para masabtan nyo ang mga pamangkot parte kay M. Handa rin bala ka mo mamati? Amot siya ang istorya ni M. Si M, wala tiga na magkain. Tana maniwang, kag maluya. Tanaman ang pinakagamay sa anda nga klase. Permi lang tana adlawon magbugtaw. Kag gadri-dali lang mag-agto sa eskwelahan. Hindi ang tana permi makapamahaw. Rayo ang eskwelahan kag ginapanaw na lang. Pag-abot sa eskwelahan, tana tama aron kaluya. Ginatuyo kag hindi rin kaintyende kang andang leksyon. Sa anda balay, kanon nga may sabaw nga tubig kag asin, o kon hinanggap lang ang ana igma. Nagmasakit si M. Kaginhambal kang doktor sa barangay health center nga undernourished tana, o kon kulang sa nutrisyon. May
Nakakilala bala kamo nga kapareho ka istorya ni M? Ano ang mahambal nyo kay M? Tana, maniwang, maluya, kag pinakagamay sa klase. Ano ayhan ang ana na batsyagan? Permi lang tana ginatuyo, gutom, kag nagalingin ang ulo. Ano lang ang ana ginakaon? Kanon lang gid nga hinanggop sa asin. Di, ano ang natabo kay M? Nagmasakit tana. Ano ang kulang sa ginakaon ni M? Kulang tana sa pagkaon ka mga masustansya nga pagkaon. Parehas kang mga prutas kag mga laswa. Ano nga klase kang panglawason o kung abnormalidad sa nutrisyon ang kay M? Si M sang kabata nga undernourished o kung kulang sa nutrisyon. Kung ikaw sang ka-amigo o kung amiga ni M, ano ang mahambal mo ka na? Kinahanglan na nga magkaon kang mga masustansya nga pagkaon. Mag-exercise para hindi ta na mag-antos sa malnutrisyon. Sa liwat, ano gani ang malnutrisyon? Ang malnutrisyon amo ang kondisyon kang lawas nga resulta kang kulang nga nutrisyon o kon sobra nga pagkaon. Ano gani liwan ang darwa ka klase ka malnutrisyon? Undernutrition o kon kulang sa nutrisyon. Ang kulang nga pagkaon kang protina, calories, kag mga micronutrients. Overnutrition o kon sobra sa nutrisyon. Ang sobra nga pagkaon kang protina, calories, o kon mga matambok nga pagkaon nga nagaresulta ka sobra nga pagkatambok kag pagkabugat. Kadya, may ipakita ako kaninyo nga grupo ka mga pagkaon. Ang himuon ta, buligan natin sa pagpili ang mga masustansya nga pagkaon kag makabulig sa aton lawas. Kag kilalahan taman ang mga pagkaon nga makahalit sa aton lawas. Igrupohon natin ang diyang mga pagkaon. Ang masustansya nga pagkaon ibutang sa column A. Kag ang makaharalit sa aton lawas ibutang sa column B. Hambalan ninyo kung sa diin nga kolom dapat ibutang ang mga pagkaon nga akon hambalon. Handa rin bala ka mo? Umpisahan rin natin. Carrots, soft drinks, karne, junk foods, ice cream, mais, isda, mansanas, cupcake. Gusto man bala ang inyo sabat? Parehas kang inyo makita argya? Tugruan natin kapamalakpak ang atin kaugalingan. Pulo kapamalakpak. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Probrahan ninyo sa inyong balay, mag-drawing kang sangkabata nga may mayad nga panglawasan. Sa idalom ka inyo drawing, ilaragway nyo tana base sa pag-intyende ninyo kang anang itsura, nabatsyagan, kag kun ano ang masarangan na nga himuon.
dya, i-drawing ninyo sa sangka short band paper kag inyo kuluran. Ang masunod nga obrahan, among paghimo kang sangka word map. Nga may pamangkot, ano ang malnutrisyon? Sangka mabinungahan raman ang adlaw nga dya para kanaton mga bata. Nalipay gid ako nga nangin masadya ang aton leksyon kag may bago pagit kita nga natun-an. Ako Jaliwan, si Teacher Weng. Kag sa gihapon, diyang aton programa, Eskwela Kinaraya. Hasta sa sunod, kay sa mape, happy and healthy ang family! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Ako si Alfredo Bulundoy Franco Alpires. Ang trabaho ko, mandadagat. May anak akong dalawa, sila po ay kambal. Pangarap ko sana sa kambal ko na makapagtapos man lang ng kolehiyo. Challenging po sa mga estudyante dito ang pagpunta po sa school kasi po naglalakad po sila ng ilang oras kasi po sobrang layo po. Access to quality education is a constitutional right of every Filipino, no matter their background, distance, or personal circumstance. To reach out to and close the gap between geographically isolated and disadvantaged areas to their counterparts in urban centers, the Department of Education has developed the Last Mile Schools program to provide these areas with unhampered and equal access to quality education. The Last Mile Schools program is part of the Public Schools of the Future framework under the leadership of Secretary Leonor Magtolis Briones and in line with the Philippine Development Plan 2017 to 2022 under the administration of President Rodrigo Roa Duterte. From July 2016 to May 2019, under President Duterte and Secretary Briones' administration, DepEd continued to build, repair, and reconstruct classrooms, deliver sets of school furniture, provide information and communications technology equipment, distribute textbooks and manuals, employ teachers, and feed students. DepEd is sustaining the substantial gains in access to education by providing adequate education facilities, teaching and non-teaching personnel, and learning resources under a shared vision of quality, accessible, relevant, and liberating basic education for all. However,
Gaps in resources and facilities still remain in schools that have not met the allocation criteria for various education inputs. So far, programs, projects, and activities have mostly reached the more accessible segments of learners, teachers, and other education stakeholders. And while fundamental reforms have been instituted to address main concerns, DepEd still recognizes the need to reach out to and close the gap between marginalized schools in the rural areas and their counterparts in the urban centers. Last-mile schools are schools that have less than 4 classrooms, usually makeshifts and non-standard ones, where floors remain unpaved and walls made of sawali and similar materials. They are schools with no electricity and have never had facilities repaired or any construction in the last 4 years. They are usually located more than an hour away from the town center and only accessible through difficult terrains, located in far-flung mountains and isolated islands. Last-mile schools are schools that have multi-grade classes with less than 5 teachers and a student population of less than 100 learners, more than 75% of which are indigenous people. They are schools that do not have complete sets of school furniture, no computers, no internet connection, very few textbooks and manuals, and lacking laboratory tools and equipment. Last-mile schools are where school building projects did not push through because of problems in peace and order, and where private contractors, suppliers, and service providers find difficult to access. Sana maging wish lang po naming lahat na maging mga parent dito na magkaroon ng high school para po yung aming mga anak ay hindi na po makababa sa mainland. Dito na rin po sila hanggang makatapos po, ganun po. For 2020 and 2021, DepEd will direct a significant number of projects, programs, and activities to address the needs of these disadvantaged public schools and learners. The program will transform makeshift classrooms into standard ones, ensuring a minimum of 4 newly constructed classrooms per school. These classrooms will be provided with school furniture, math and science equipment, laboratory tools and e-materials, textbooks, and manuals. The program will bring in electricity through the installation of solar panels. Computers and other information and communications technology equipment will also be provided. The schools will be connected to the DepEd network and to the World Wide Web. The program will process school site ownership to enable unhampered school building constructions, which will include the establishment of an administration and climate change emergency storage and shelter buildings, or access for multi-purpose use. The program will ensure the provision of potable water, together with wash facilities and restrooms. The program will deploy the needed number of teachers and train existing ones for better delivery of the K-12 curriculum. Principals, school heads, and personnel will also be trained for the smooth operation of the school. The program will make sure that programs such as the Oplan Kalusugan sa DepEd, school-based feeding program, Gulayan sa Paaralan, School Inside a Garden, after-school sports, core values formation, student leadership development, and others are properly implemented. To realize these, DepEd is ready to determine and recommend the appropriate budgetary requirement to support the operation of these schools. DepEd will also enjoin external partners to deliver services not covered by DepEd programs, such as the construction and rehabilitation of fences, school gates, dormitories, stages, and multipurpose halls, among others. DepEd will also engage communities and tribal council through the application of alternative procurement processes and indigenous or alternative building materials to conform with the terrain and remoteness of the schools. To address the many challenges, DepEd in all governance levels shall facilitate convergence initiatives with the different government agencies to address the broader needs in the areas that could not be addressed by DepEd. Part of this is the proposal of DepEd to DPWH of the adoption of access roads to all learners as a flagship infrastructure program, prioritizing construction of roads and bridges leading to schools. Sa 3 taon na yon,
Hindi po ako nagsisi na dito ako inassign ng DepEd kasi napakasaya po dito. Napakasaya na nakikita ko yung mga batang tinuturuan ko na umaantig ang puso ko na kahit po napakalayo po ng isla na to, meron pa rin burong aakyat at tuturo sa kanila para po sila ay matuto. Maraming salamat sa DepEd kasi po kahit na malayo yung lugar namin, naabot po ninyo, nakatulong po kayo. Indeed, the Last Mile Schools program is proof that no mountain is too high, no sea is too deep, and no river is too wide. For those who strive to make a change, the Last Mile Schools program will ensure that no youth is left behind and no area is underdeveloped, finally bridging the gap and making education truly accessible to all. Sobra po makakatulong sa amin. Maraming salamat po. Priority namin talaga ang Last Mile program para marating natin, maabot natin at ma-reach natin ang lahat na kabataan dito sa Pilipinas. Kami sa Department of Education ay talagang nagbibigay ng atensyon sa mga challenges ng ating last miler schools. Gusto nating matawid ang pagkukulang ng access sa edukasyon sa lahat nating mga kabataan. Gusto nating humabol yung naiiwan. No one left behind. Hintayan lang ninyo kami sa DepEd. Kung nasa bundok ka, kung nasa isla ka, kung nasa urban jungle ka, sabihin lang ninyo sa amin at kami ay dadating. At kami ay mag-aaksyon. Maraming salamat. Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Good day, children. You're watching SPED TV, your educational television program. Who loves learning? I love learning too. This day will be filled with so much fun as we learn together. I am Teacher Jess, and I will be your teacher for today. Our episode for today is for grade 3 learners with hearing impairment, and our subject is science. Let's take a look at these pictures. Have you seen these things in your home? What can you say about them? As you can see, water takes the form of the glass. The same happened with vinegar as it takes the form of the saucer, and the syrup takes the form of the spoon. This is just one of the many characteristics of liquids. So, to continue with our lesson, sit back and relax
as we learn about the characteristics of liquids. At the end of this episode, you are expected to learn the different characteristics of liquids. One characteristic of liquid is it has no definite shape, but it follows the shape of the container. Just like water, vinegar, and syrup that I showed you earlier. Liquids occupy space. The particles of liquid are far apart from each other. These particles move freely compared to the particles of solid. Liquid particles slide or roll over each other. That is why liquid has no shape of their own. Some liquids have taste, color, and odor or smell. Take, for example, the slime. Have you experienced playing with slime? They are sticky, right? Slime has different colors and odors. They don't have their own shape. When you put it in a small cylinder, it fills in and follows the shape of the container. Seawater is another example. When you go to the beach and fill your container with seawater, it follows the shape of container where you put it in. Liquid has the ability to flow. This is why liquid can be poured from one container to another. Observe how the following liquids flow on these videos. So, what did you notice? Yes, liquid has different abilities in the way it flows. Some are fast, while some are slow. Now, can you give me other examples of liquid that you can think of? The sweat coming out from your body, the tears from your eyes when you cry, and your saliva are also examples of liquid produced by your body. Fun fact, did you know why liquid water turns to ice when placed in the freezer? It is because all known liquids freeze and turn to solid under low temperature. Before we end, please prepare your worksheet so that you can answer it after this episode. So today, we learned about the different characteristics of liquids. Liquids have no definite shape. Liquid particles move freely. Liquids have the ability to flow. And liquids occupy space. Our class is ended. I hope you enjoyed and learned a lot from our lesson today. Though we still have this pandemic, let us continue learning from home. Again, I am your teacher Jess, your SPED TV teacher. See you again next time!
Take care! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Magtuon kita, tigbato nga kinaray A-M-O-G-N, nahauna nga mga letra, I-T-K-S-U, Y-P-R-N-G, L-B-D kag I, W-H na urihi. Magtuon kita, tigbato nga kinaray A-M-O-G-N, nahauna nga mga letra, I-T-K-S-U, Y-P-R-N-G, L-B-D kag I, W-H na urihi. Manood, makinig, matuto. Manood, makinig at matuto. May aral natin ang kwento ng bayan ko. Oh, nandyan na pala kayo mga bata. Kamusta? Ngayong araw ay magkukwento ako sa inyo ng isang kamangha-manghang kwento tungkol sa isang barbero. Alam niyo ba kung ano ang barbero? Tama, ang isang barbero ay miyembro ng ating komunidad na nagbibigay ng kanyang serbisyo sa pamamagitan ng paggugupit ng buhok. Oh, ang ilan yata sa inyo ay mahaba na ang kanilang mga buhok. Dapat siguro ay magpagupit na kayo sa isang barbero para naman gumwapo at gumanda kayo. Pero bago yan, tunghayan muna natin ang isang kamangha-manghang kwentong pinamagatang Ang Mga Kakaibang Gunting ni Domenico Barbero. Ang kwentong ito ay sinulat at ginuhit ni Conrad Ladisley B. Tua III ng Division of Antique. Ang kwentong ito ay nagwagi ng ikatlong gantimpala sa Grade 3 category sa 2nd National Competition on Storybook Writing. Simulan na natin! Barbero. Si Domenico Barbero ang pinakasikat na barbero sa aming bayan. Hindi dahil di umano'y palaging maayos ang kanyang buhok, kundi dahil sa kanyang mahihiwagang gunting na ginagamit niya sa paggugupit. Dinadayo ang aming bayan dahil sa kanya. Tuwing araw ng Sabado at Linggo ay mahahaba ang pila sa kanyang barberya. May bata, matanda, babae, lalaki, at maging ang mga kalbong nais magpahaba ng kanilang mga buhok ay pumipila rito. Nagkagugulat dahil parang may dalang hiwaga ang mga gunting ni Domenico Barbero. Sabi ng ilan ay mayroong
ligaw na kaluluwang sumasanig sa mga gunting na iyon. Ang ilan naman ay ipinagkakalat na kampon ng demonyo si Domenico Barbero. Mayroon ding mga bali-balita na hindi mga ligaw na kaluluwa kundi mga duwending itim ang tumutulong kay Domenico. Hindi ko alam kung totoo ang mga usap-usapang narinig ko, kaya minabuti kong magtanong-tanong. Minsan nga raw ay nakita ng mga kalaro kong sina Impoy, Lenlen at Dado na kinakausap ni Domenico Barbero ang kanyang mga gunting. Pwede bang kausapin ang mga gunting? Tingnan natin. Nakita ko pa nga hinahalik-halika niya ang kanyang mga gunting. Sabi ni Impoy. Halatang nanginginig pa siya sa takot. Ang iba nga sa mga yon ay lumulutang pa sa ere. Ang kwento naman ni Dado. Sigurado akong hahabulin tayo ng mga yun kapag nakita tayo. Dagdag pa niya. Nakita niyo ba ang mga ahas sa kanyang ulo? Aba, kitang-kita ng dalawa kong mga mata. Pagyayabang na kwento ni Lenlen. Nakinig lamang ako sa kanila dahil wala naman akong nakitang kakaiba. Ngunit, takot na takot ako. Nakatatakot pala si Domenico Barbero. Kaya, simula nang malaman kung ganun pala siya, ay ayaw ko nang magpagupit sa kanya. Doon na lang siguro ako kina Mang Islaw o di kaya kina Aling Shoneng. Doon na lang ako magpapagupit. At sa tagal nga ng hindi ko pagpapagupit, dala na rin siguro ng aking takot ay humaba na ang aking mga buhok. Pinagtatawanan na nga ako ng mga kaklase ko. Nagmumukha na raw akong maruming bata. Isang araw, tinawag ako ng aking nanay. Bako, ang haba na ng mga buhok mo. Abay, 2 buwan ka nang hindi nakapagpapagupit Dapat siguro ay magpagupit ka na at baka pagalitan ka ng teacher mo sa Lunes. Sabi ni nanay, sige po, kinamang Islaw na lang po ako magpapagupit. Tuwa kong sabi kay nanay. Ay, wala na si Mang Islaw. Lumipat na sa kabilang probinsya dahil wala na raw nagpapagupit sa kanya rito. Kwento ni nanay. Di kina Aling Shoneng na lang po. Sabi ko. Hindi mo ba alam na hindi na siya nanggugupit? May bago na kasi siyang negosyo. Ang sabi ni nanay. Po, hindi na ako makapagpapagupit niyan, nanay. Tugon ko. Aba, nandiyan naman si Domenico Barbero Ayaw mo ba sa kanya? Sikat na sikat siya. Tugon naman ni tatay. Hindi ako nakapagsalita. Hindi ko gustong malaman ng nanay at tatay ang tunay na pagkatao ni Domenico Barbero kasi baka saktan niya ang aking pamilya. Aba, makapangyarihan kaya siya? Natatandaan ko pa rin ang mga ikinuwento sa akin ng aking mga kaibigan. Gusto po, sabi kong nag-aalangan. Wala akong nagawa. Kahit na takot ako, ay pumasok ako sa barberya ni Domenico. Gusto kong tumakbo palabas ng barberyang yun, pero hindi ko magawa. Naroon sina nanay at tatay sa labas. Baka pagalitan nila ako. Kaya kahit nanginginig ang aking mga tuhod, maging ang buo kong katawan, ay binuksan ko ang pintuan at nakayukong pumasok. Maupo ka. Sabi ng isang malamig na tinig. Doon ko nakita sa likod ng mahahabang kurtina ang anino ni Domenico. Pagkapanindig balahibo ang aking napagmamasdan. Ang mga buhok niya ay tila may sariling buhay. Gumagalaw ang mga ito at tila hugis ahas. Nako,
Ito na siguro ang sinasabi ni Lenlen na mga ahas sa ulo ni Dominico. Ano ang iyong pangalan? Tanong ng nakatatakot na barbero. Ha? Ako si Makok. Tugon ko habang nanginginig sa kinatatayuan ko. At bakit tila yata takot na takot ka, Makok? Nakatatakot ba ako? Ang tanong niya. Ayaw ko sana siyang tingnan sa takot na makita ko ang mga ahas sa kanyang ulo. Pero pinilit ko pa rin ang aking sarili upang tingnan na lamang siya nang mapatotohanan ko ang mga kwento ng aking mga kaibigan. Nagulat ako sa aking nakita. Gusto kong matawa o maiyak dahil hindi naman pala nakatatakot si Dominico Barbero. Dahil mayayabong na buhok lamang pala ang nasa ulo niya. Taliwas ito sa sinabi ni Lenlen na mga ahas ang mga ito. At ang kamangha-mangha pa ay nakukulayan ng mga ito ng sari-saring mga kulay. Nakatutuwang tingnan. May pula, dilaw, ube, bughaw, berde at kahel. Nakamamangha, hindi ba? Napansin yata ni Dominico ang aking pagkagalak, kaya't pinaandar niya ang radyo at doon ay tumugtog ang isang nakaiindak na musika. Para pa nga siyang eksperto sa pagsayaw habang hawak sa kaliwa ang suklay at gunting naman sa kanan. Ako na may naiindak din, parang gusto ko siyang sabayan sa pagsayaw. Maya-maya pa'y hinila niya ang tali at nasa dulo nito'y nakakabit ang iba't ibang uri ng mga gunting. Kakaiba ang mga ito dahil sa hugis, laki, forma at kulay. May maliit, malaki, mahaba, manipis at makapal. Ito na siguro ang sabi ni Dado na mga sinasapian ng mga masasamang espiritu at nakalutang pa sa ere. Yun pala ay nakakabit lamang sa lubid. Nakatatawa talaga si Dado kung ano-ano ang iniisip. Masayang ginupitan ni Dominico Barbero ang mahahaba kong mga buhok. Dinig na dinig ko ang mga saltik ng mga gunting na tila sumasabay pa sa saliw ng pinatugtog niyang musika. At ako naman ay sabik nang makita ang bago kong gupit. Tiyak na madadagdagan na naman ang aking kagwapuhan. Magpapansin na rin ako sa wakas ng aking crush at hindi na rin pagtatawanan ng aking mga kaklase at kalaro. Hindi pa tapos ang paggugupit ni Dominico sa aking mga buhok ay naging idolo ko na siya sa kanyang galing. Habang abala si Dominico sa panggugupit ay napaisip uli ako. Ngayon ay natutuhan kong masamang manghusga ng kapwa, lalo na't hindi natin napatutunayan ang buong katotohanan. Ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang pagkakaiba at dapat nating irespeto ang mga ito. Kailangan ding huwag tayong basta-bastang nakikinig sa mga sabi-sabi ng iba, lalo na kung narinig lamang natin mula sa kanilang dila at hindi nakikita ng dalawa nating mga mata. Tuwang-tuwa ako sa aking bagong gupit at bago ako lumabas ng barberyang iyon, niyakap at pinasalamatan ko ang bago kong kaibigang si Dominico Barbero. Ngayon ay may maipagmamalaki na naman akong kwento, lalo na sa mga kaibigan ko. Ngayon naman ay mga kwentong buo, tunay, pawang totoo. At dyan nagtatapos ang kwentong pinamagatang ang mga kakaibang gunting ni Dominico Barbero. Kwento at guhit ito ni Conrad Leslie B. Tua III ng Division of Antique. Sana ay inyong nagustuhan ang ating kwento. Hanggang sa muli, paalam! Ang kaban ng mga kwento ng bayan ko ay mula sa amin ng Bureau of Learning Resources at ng mga Learning Resources Management Section ng Kagawaran ng Edukasyon. Manood, makinig, at matuto.
sa kapwa-tao. Mahirap man, tuloy pa rin ang laban. Iniwan ang tahanan upang paglingkuran ng bayan. Hihanda na ang mapapala sa di makitang bantay. Naghila ka, bayani ka, pinasan mo ang hirap
Hello mga bata! Ako makakasama ninyo sa Aralin sa Edukasyon sa Pagpapakatao sa ikatlong baitang. Ako nga pala si Teacher Reggie. Ready to learn na ba kayo mga bata? Buksan ang mata, ang tenga, at bubusugin ng kaalaman at aral ang ating mga puso at isipan. Aralin 1. Natatanging kakayahan. Individual kung tayo ay tawagin, ngunit may pagkakaiba-iba sa lahat ng bagay, tulad ng kilos, gustong gawin, talento, at abilidad. Ang talento at kakayahan ay biyaya ng Diyos, kaya dapat natin itong pagyamanin, gamitin araw-araw, at ibahagi sa ibang tao. At ngayon ay ipakikita ko sa inyo ang ilan sa mga talento na maaari niyong linangin. Ready na ba kayo mga bata? Unang halimbawa ng talento, pagkanta. Ikalawang halimbawa, pagsasayaw. Ikatlong halimbawa, pagpipinta. Ilan lamang ito sa mga talento na aking ipinakita. Tingnan ko nga kung natandaan nyo ang mga ito. Halina, mga ka-ready to learn. Atin ang gawin, ating gawain. Buksan ang isipan, makinig sa panuto. Sagutan ang ating gawain. Unang gawain, panuto. Suriin ang bawat larawan. Tukuyin ang kilos na ipinakikita. Isulat kung ito ay kakayahan o hindi at ipaliwanag. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Unang bilang. Anong napapansin ninyo sa larawan? Magaling! Ang batang babae ay gumuguhit. Mga bata, ito ba ay kakayahan o hindi? Tama! Ito ay isang kakayahan. Bakit ito naging isang kakayahan? Tama! Ito ay isang kakayahan dahil ang batang babae ay nakapagsagawa ng angking galing sa pagguhit. Ikalawang bilang. Ano ang napapansin ninyo sa larawan? Magaling! Ang batang lalaki ay naglalaro ng volleyball. Mga bata, ito ba ay kakayahan o hindi? Tama! Ito ay isang kakayahan. Bakit ito naging isang kakayahan? Tama! Ito ay isang kakayahan dahil ang batang lalaki ay nakapagsagawa ng angking galing sa paglalaro ng volleyball. Ikatlong bilang. Ano ang napapansin ninyo sa larawan? Magaling! Ang
batang lalaki at batang babae ay nagsasayaw ng tinikling. Mga bata, ito ba ay kakayahan o hindi? Tama! Ito ay isang kakayahan. Bakit ito naging isang kakayahan? Tama! Ito ay isang kakayahan dahil ang batang lalaki at batang babae ay nakapagsagawa ng angking galing sa pagsasayaw ng tinikling. Ikalawang gawain. Panuto. Basahin ang bawat sitwasyon. Iguhit ang masayang mukha kung tama ang ipinakitang damdamin sa pagsasakilos ng kakayahan. At iguhit naman ang malungkot na mukha kung mali ang ipinakita. Unang bilang. Mahusay gumuhit si Luis. Marami niya siyang naiguhit. Tuwang-tuwa siyang ipinakikita ito sa ibang bata. Masaya o malungkot? Ang tamang sagot ay masaya. Kalawang bilang. Hawak-hawak ni Trixie ang laylayan ng kanyang damit habang tumutula. Hindi siya mapakali dahil baka magkamali siya. Masaya o malungkot? Ang tamang sagot ay malungkot. Magtiwala sa sarili na makakaya mong ipamalas ang iyong kakayahan. Ikatlong bilang. Matikas ang tindig ni Mabel habang umaawit sa harap ng kanyang nanay, tatay at mga kapatid. Masaya o malungkot? Ang tamang sagot ay masaya. Ikaapat na bilang. Matapos pagtawanan ng madapa, hindi na mapilit si Jerome na sumali muli sa karera sa pagtakbo. Masaya o malungkot? Ang tamang sagot ay malungkot. Bumangon muli sa pagkakadapa at ituloy ang karera sa pagtakbo. Ikalimang bilang. Umiiyak si Janice habang sumasayaw. Bago pa lang niya itong natututuhan. Masaya o malungkot? Ang tamang sagot ay malungkot. Maging masaya sa pagsasayaw kahit ito ay bago mo palang natututuhan. Anong talento ang nasa unang kahon? Ang sagot nyo ba ay pagpipinta? Tama! Pagpipinta ang talentong nasa unang kahon. Ano naman ang talento na nasa ikalawang kahon? Ang sagot nyo ba ay pagkanta? Magaling! Pagkanta ang talentong nasa ikalawang kahon. Ano naman ang talento na nasa ikatlong kahon? Ang sagot nyo ba ay pagsasayaw? Mahusay! Pagsasayaw ang talento nasa ikatlong kahon. Bukod sa aking ipinakitang halimbawa, ay marami pang talento na maaari niyong linangin, tulad ng pagluluto, pagtugtog ng iba't ibang instrumento, sports, at marami pang iba. Mga bata, dapat tuklasin at pagyamanin ninyo ang inyong angking talento at kakayahan. Bagamat kung minsan kayo ay naguguluhan sa inyong angking talento at kakayahan, huwag malungkot dahil maaaring ikaw ay kabilang sa tinatawag nating late bloomer. Ano nga ba ang late bloomer? Ang late bloomer ay tumutukoy sa tao
na ang mga talento at kakayahan ay hindi kaagad nakikita o naipamamalas kumpara sa karaniwan. Pero mga bata, okay lang kung kayo ay late bloomer dahil may tamang pagkakataon at panahon upang madiskubre at may pamalas ang inyong angking talento at kakayahan. Anong masasabi mo sa mga larawan? Tama! May nagigitara, kumakanta, at nagtatambol. Ito ay musical. Ang talentong ito ay nasisiyahan sa paglikha ng musika, pagkanta o pagtugtog ng instrumento. Ano naman ang masasabi mo sa mga sumusunod na larawang ito? Tama ulit! Ang batang lalaki ay tinutulungan ang kapwa niya bata na bumangon pagkatapos madapa. At ang isang bata naman ay tinutulungang tumawid sa kalsada ang matandang babae. Ito ay social services, nasisiyahang tumulong sa ibang tao. Ano naman ang masasabi mo sa mga larawang ito? Tama! Ang batang lalaki ay nagko-computer at ang batang babae naman ay gumagamit ng typewriter. Ito ay clerical, nasisiyahang gumawa ng gawaing pang-opisina. Panuto. Sabihin ang salitang tama kung sa iyong palagay ay wasto ang nakasaad sa pangungusap. Sabihin naman ang salitang mali kung sa iyong palagay ay di wasto ang nakasaad dito. Unang bilang, ang ating talento at kakayahan ay isang regalo mula sa Diyos. Ano ang kasagutan ninyo? Ang tamang sagot ay tama. Magaling! Ikalawa, dapat nasanayin at linangin ang ating mga natatanging kakayahan at talento araw-araw. Ano ang kasagutan ninyo? Ang sagot ay tama. Dapat nasanayin at linangin ang ating mga natatanging kakayanan at talento araw-araw. Magaling! Ikatlo, mahiyain ako kaya ipagsasawalang bahala ko na lang ang aking talento. Ano ang kasagutan ninyo? Ang sagot ay mali. Hindi mo dapat ipagsawalang bahala ang iyong talento. Ikaapat, hindi ko kayang humarap sa maraming tao, kaya hindi na importante ang pagtuklas ng aking talento. Ano ang kasagutan ninyo? Ang sagot ay mali, dahil importante ang pagtuklas ng ating mga talento. Ikalima, ang pagpapahalaga sa talento ay isang patunay ng pagmamahal sa sarili at sa Diyos. Ano ang kasagutan ninyo? Ang sagot ay tama. Ang pagpapahalaga sa talento ay isang patunay ng pagmamahal sa sarili at sa Diyos. Mahusay mga bata! Dumako na tayo sa ating karagdagang gawain. Panuto. Basahin at unawain ang bawat katanungan. Piliin ang tamang letra ng sagot at isulat ito sa sagutang papel. Unang bilang. Ang talento at kakayahan ay biyaya mula sa patlang. A. Diyos. B. Kaibigan. C. Magulang. D. Paaralan. Ano ang kasagutan ninyo? Ang tamang sagot ay letrang A, Diyos.
Magaling! Ikalawang bilang. Ito ay isang uri ng sitwasyon sa pagdiskubre ng ating kakayahan o talento pagdating natin sa tamang edad o higit pa. A. Late bloomer. B. Exploring stage. C. Discovery stage. D. Kabanata ng pagdiskubre ng talento. Ano ang kasagutan ninyo? Ang tamang sagot ay letrang A, late bloomer. Mahusay! Ikatlong bilang. Ang bawat tao ay may pagkakaiba, kaya tayo ay tinatawag na patlang. A. Individual. B. Magkahawig. C. Kapwa-tao. D. Kapareho. Ano ang kasagutan ninyo? Ang tamang sagot ay letrang A. Individual. Magaling! Ika-4 na bilang. Bakit kailangan tuklasin natin ang ating talento, hilig, at kakayahan sa ating murang edad? Upang ito ay patlang. A. Ating maranasan. B. Ating maging kahinaan. C. Ating ipakita sa mga tao. D. Mapaunlad sa pamamagitan ng paggamit nito sa araw-araw. Ano ang kasagutan ninyo? Ang tamang sagot ay letrang D. Mapaunlad sa pamamagitan ng paggamit nito araw-araw. Mahusay! Ika-5 bilang. Ang pagtuklas ng ating sariling talento at kakayahan sa mga bagay-bagay ay nagpapatunay ng mas malalim na pagkilala sa ating patlang. A. Sarili. B. Kalakasan. C. Kahinaan. D. Kaibahan. Ano ang inyong kasagutan? Ang tamang sagot ay letrang A. Sarili. Mahusay mga bata! O mga bata, tapos na ang ating aralin. Magkita-kita muli tayo sa ating pag-aaral sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikatlong baitang. Dito lamang sa DepEd TV! Tapos na ang aralin, mga ka-ready to learn. Mga natutuhang aral, isa buhay natin. Magkikita pa tayo sa susunod na araw. Ngiti ka lang, laging magdasal, maging mabuting tao. Paalam na, paalam na, paalam na mga ka-ready to learn. Hanggang sa muli, paalam!
Anak, sundin mo kung ano ang nilalaman ng puso mo. Thank you, Tay! Tay, naaalala mo ba nung niregaluhan mo ko ng mikropono? Ang sabi mo sa akin, susuportahan mo ko kahit anong gusto ko. Ang lagi mo pang ang bilin, anak, sundin mo kung anong nilalaman ng puso mo. Ganda talaga. Lagi mo ring pinapaalala na ako ang pinakamaganda. Mas maganda pa sa mga crush mong artista sa TV. Alam mo ba, Tay? Pinaniwalaan ko yun. Ako, si Pam Villanueva, nagbabalita. Hindi mo naman kasi sinabing mahilig ka sa mga palabas na comedy. Yan tuloy. Umasa ako masyado. Hindi ko inakalang iba pala ang pamantayan ng mundo. Hindi ko napaghandaan ang sakit ng mga salita mula sa tao. Ganun pa man, hindi ko kinalimutan ang bilin mo. Tay, ngayong araw, maglalakas loob ulit akong sundin ang laman ng puso ko. Ngayong araw, tutuparin ko ang pangarap nating dalawa. Handa na akong yakapin ng pagkakataong ito. Ano man ang sabihin ng iba. Good morning, everyone. It's going to be a long and hard journey. There will be a lot of sweat and a lot of tears. I expect a lot from you, but in the end, when you become teacher broadcasters, it'll all be worth it. Are you ready? Yes! Your task at hand is to deliver your lines straight at the camera lens. Greetings, bright minds! I hope you're having an amazing day. It's me, your English learning buddy. Good job, DJ. Okay, next. Any volunteers? May nagtatago doon. Teacher Pam. Teacher Pam, I can see you. Sa pagkakataong ito, babaliin ko ang pamantayan ng mundo. Magandang wika at maalab na panitikan sa ating lahat, grade 10. Narito kayo ngayon sa classroom ni Miss Pam. Ang mamatanong na kahit sa camera laging umaanggulo, maniwala ka, sasamahan kitang mag-enjoy at matuto. Tatandaan, sa panitikang Filipino, abot kamay mo ang mundo. Alright! Haharap ako sa camera upang magturo, upang hindi lamang makulong ang mga aral sa 4 na sulok ng silid-aralan, upang mas maraming bata ang makaalam na ang mga pangarap ay binuo upang matupad. Okay, teachers, dito nagwawakas ang ating workshop, pero hindi ang inyong training. Bye-bye! Haharap ako sa camera upang magturo, para mas maraming bata ang makaalam na kahit matagal ang proseso ng pangarap, ang mahalagay umuusad. Tay, naaalala mo ba nung niregaluhan mo ko ng mikropono? Hindi ko to nagamit kanina. Pero, nagamit ko lahat ng paalala mo. Hindi na rin pala ako naniniwalang kasing ganda ko ng mga crush mong artista. Pero, mapapanood mo na ako sa TV para sa mas malalim pang advokasya. Kampiyon TV,
Kampyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Mayad nga adlaw mga bata. Amudya ang edusyensya kang eskwela kinaraya kun sa diin padayon ang pag-eskwela sa inyo tagsa-tagsa ka mga telebisyon. Ako gali si Ma'am Jen, ang inyong maestra. Para magiya sa aton manugturok ang diyang episode para sa Grade 3 Science. Handa rin bala ka mo mamati? Sa aton kadyang leksyon, ipreparar ang lapis kag papel. Mas nami pagid kung kaimaw mo ang imong ginikanan para sa aton turunan. Antes kita magpadayon sa aton leksyon, sabtan taanay ang mabugo nga test. Magbuel kang lapis kag papel para rugyak isulat ang imo sabat. Pilia ang insakto nga letra kag sulata sa papel ang imong sabat. Una nga pamangkot. Nagapauli si Helen halin sa andang eskwelahan. Kagulpi lang, nagdamol ang uran. Ang uran, sang halimbawa kang A. Solid, B. Liquid, C. Gas, D. Solid, kagas. Ano ang sabat mga bata? Letra B ang sabat. Ensakto bala ang inyo sabat? Ikarwa nga pamangkot. Yellow ang panit kang luto nga mangga. Ano nga kinaiya kang solid ang may kurit? A. Kabahalan, B. Korte, C. Kolor, D. Texture. Ano ang sabat? Letra C ang sabat mga bata. Para sa ikatlo nga pamangkot. Diin sa mga masunod ang gas. A. Aso, B. Tubig, C. Alcohol, D. Papel. Ano ang sabat sa ikatlo nga pamangkot? Letra A ang sabat. Ikaapat nga pamangkot. Diin sa mga masunod ang hindi insakto. A. Ang solid may mass kag nagaokupar kang espasyo. B. Ang liquid nagailig kag nagasunod sa korte o con-shape kang ana sa redlan. C. Ang gas bisan diin makita may mass kag nagaokupar kang espasyo. D. Ang liquid kag gas wara ti mass pero nagaokupar kang espasyo. Ano ang sabat sa ikaapat nga pamangkot? D. D ang sabat. Ikalima, sa diin nga mga dinalan ang insakto. A. Ang solid nga mga bagay pwede magrupo paagi sa andang colors, sizes, shapes, kag textures. B. Ang gas hindi makasunod sa shape kang ana sa redlan. C. Ang liquid nagailig pero wara timas. D. Ang mga solid, liquid kag gas pwede magrupo base sa andang korte kag dapeg o consent lang. Ano ang inyo sabat mga bata? A. Ang sabat. O ano mga bata? Ready rin bala kamo sa bago natin nga leksyon?
Aton pagatunan kadya nga adlaw ang mga bagay kag gamit sa aton palibot kag ang andang kinaiya. Imawin niyo ako sa pagbasa kang sang ka binalaybay nga may tigulo nga matter sa aton palibot. Antes kari ang mga bata, manan niyo bala kung ano ang ginatawag nga matter? Ang tanan nga makita sa aton palibot, matter. Ang matter nagaokupar kang espasyo kag may mass. Ang tanan nga imong makaptan kag makita, matter. Kag diya may nanari-sari nga color, shape, texture, kag size. O sige, namanan nyo rin ha kung ano ang matter. Basahan rin natin ang binalaybay para mas maintindihan pagid ninyo ang parte sa matter kag ang andang kinaiya. Matter sa ating palibot. Solid, liquid, gas. Mga bagay sa ating palibot nga sarang makita kag makaptan. Kag kung kaisa, mabatyagan man natin. Solid, liquid. Atin mabatyagan sa adlaw-adlaw nga tanan. Makawiwili ang kada isara ay may andang nga nanari-sari nga mga kinaiya. May nagakalain-lain nga mga kabanglen. Korte, kolor, kag texture. Solid, liquid, gas. Makabulit ka natin. Dali rin. Obserbahan, kag tunan pagid natin. Inyo bala nagustuhan ang binalaybay? Siyempre, diyan natin namanan nga may nanari-sari nga mga kinaiya ang matter. May nanari-sari nga bagay kagamit nga makita sa aton panimalay, eskwelahan, kag komunidad. Kinatawag diya nga matter. Pwede nga solid, liquid, o kun gas. Magtugro kang 5 ka mga bagay na makita sa inyong balay kag isaysay ang andang mga kinaiya. Halimbawa, baso. Ang baso may nagkalain-lain nga shape, color, size kag texture. Sulata sa papel ang imong sabat. Tapos rin bala ka mo mga bata? Usisaan natin kung ano ang mga bagay nga pwede makita sa sulod kang balay. May purungkuan bala sa inyo sabat mga bata? Ano ang kinaiya ka purungkuan? Matigdas. Sari-sari ang kolor. May tsokolate, berde, kag puti. Telebisyon. May telebisyon man kita sa balay. Ano ang kinaiya kang telebisyon? Pwede man nga bahel o kung gamay ang telebisyon. May nanari-sari nga kolor, rektanggulo ang telebisyon. Sang kahalimbawa man ang pinggan. Diya makita sa kusina nga parte ka aton balay. Ano ang
kinaiya kang pinggan. Kalabanan, bilog ang korte. Mapino, matigdas, sari-sari ang kolor. May puti, asul, berde, kag pula. Ulunan. Diya makita sa kwarto nga bahin kang aton balay. Ano ang kinaiya kang ulunan? May malungok, may matigdas. Kung may rektanggulo, may bilog, kag may kwadrado. May bahel, may gamay, may nanari-sari man nga kolor. May pula, puti, kag asul. Amo to ang mga halimbawa kang pila ka mga bagay nga makita sa sulod kang aton balay. Mga bata, ang tanan nga makita sa aton palibot matter. Ang matter, bisan ano nga bagay nga may mas kag diyan naga-okupar kang espasyo. Ang matter, may nanari-sari nga korte kag kabahulan. Man-ani nyo bala ang rason kung andot ng mga matter nga may nanari-sari nga korte kag kabahulan? Diya, tungod ang matter, may 3 ka klase. Ang solid, liquid, kag gas. Ang solid, liquid kag gas, naga-okupar kang espasyo sa nanari-sari nga mga pamaagi. Dali, aton usisaon ang mga kinaiya kang solid, liquid, kag gas. Magpadayon lang sa pagpamati, mga bata. Makaptan bala natin ang solid. Tandaan, mga bata, ang solid, mga bagay nga pwede natin makita kag makaptan. Ang bulak, lamesa, kag mga bangko, atin makita kag makaptan. Diya, may nanari-sari nga mga shapes, colors, textures, kag sizes. Maagturuman kita sa liquid nga state ka matter. Ang liquid bala aton makaptan? Aton man bala diya makita? May ana bala diya nga kinaiya nga korte? Tandaan, mga bata, nga ang mga liquid nga bagay pwede natin makaptan. Nagabaylo ang andang korte o kun shape. Depende sa ginbutangan nga sirudlan. Parehas kang botelya, garapon, kag baso. Ang tubig, gatas, nga inyo ginainom kag juice, halimbawa kang liquid. Gani, mga bata, inyo namanan kag nakita ang mga kinaiya kang liquid. Ang liquid, wara ti ana kaugalingan nga korte. Ginasunod na ang korte kang sirudlan kag diya may mass. Nagaturok kag nagapamati pa bala ka mo? Sige, atin diya padayunon. Maagturuman kita sa ikatlo nga klase ka matter. Namanan niyo bala nga ang ikatlo nga klase kang matter importante sa aton kabuhi? Amo diya ang isara sa mga halimbawa na. Hindi kita makaginhawa
kun wara dya. Manan niyo bala kun ano dya? Hangin. Ang hangin, sang kahalimbawa kang gas. Amo dya ang ikatlo nga klase kang matter. Pero mga bata, ang gas bala, pwede natin makaptan? Makita man bala natin ang gas? Tandaan, ang gas hindi makaptan. Pero may gas nga pwede makita, kag may gas nga hindi makita. Pero atin mabatsyagan. Ang gas nagaokupar kag espasyo. Kag ang gas wara ti kinaiya nga korte kag kabahilen. Halimbawa, ang hangin. Aso kag sungaw halin sa ginpabukalan nga tubig. Inyo rin namanan nga may tatlo ka klase kang matter nga amo ang solid, liquid, kag gas. Gani, ang tanan nga makita sa atin palibot, matter! Sige, testingan natin kung may natunan ka mo sa atin leksyon. Ready rin bala ka mo, mga bata? Inhale anay, kag mag-exhale, para mangin mas manami ang inyo pamatsyagan. Tere ka ang mga laragway, kag grupuha, kundya, solid, liquid, o kun gas. Sa diin sa mga laragway, ang solid. Solid ang lapis, kag bato. Sa diin sa mga laragway, ang liquid. Liquid ang soft drinks, kag luha. Sa diin sa mga laragway, ang gas. Gas ang aso, halin sa sarakyan, kag ang hangin sa sulod ka balon. Amo to ang mga grupo ka mga bagay sa aton palibot, base sa klase ka matter. Sige, aton pagid testingan kag himuon ang masunod nga orobrahen. Magbuel kang papel kag lapis. Sulata sa papel ang imong sabat. S, kung ang mga masunod nga laragway, solid. L, kung liquid. G, kung gas. Handa rin bala ka mo? Una nga laragway. Ano nga klase ka matter ang una nga laragway? Liquid. Liquid ang toyo. Ikarwa nga laragway. Ano nga klase ka matter ang ikarwa nga laragway? Solid. Solid ang sapatos. Ikatlo nga laragway. Ano nga klase ka matter ang ikatlo nga laragway? Solid. Ang lansang solid. Ikaapat nga laragway. Ano nga klase ka matter ang ikaapat nga laragway? Ang langgaw, liquid. Liquid ang langgaw. Ikalima nga laragway. Ano nga klase ka matter ang ikalima nga laragway? Gas ang aso halin sa motor. Ang aso,
gas. Gani tandaan mga bata nga ang tanan nga bagay sa aton palibot matter. Pira ang klase ka matter? May 3 ka klase ang matter. Amo dya ang solid, liquid, kag gas. Sa orobrahon, sundon ang instruksyon kag kopyahan ang chart. Ang mga bagay nga makita sa aton balay, halimbawa kang matter. Makilala mo baladya? Sige bi mga bata, mag-drawing kang sang kabagay nga solid. Sa box kang solid. Mag-drawing pagid kang sang ka-liquid sa box nga para sa liquid. Kag amo man ang himuon sa box nga para sa gas. Mga bata, ano nga klase kang matter ang inyo gindrawing? Nanari-sari nga mga bagay ang inyo gindrawing. Pira lang ra, kahalimbawa kang solid, liquid, kag gas. Inyo rin bala na intindihan ang aton leksyon? Magprepara rin kita sa aton mabugo nga test mga bata. Magbueliwat kang lapis kag papel. Sulat ta ang I kung ang masunod nga mga pahayag ensakto. O kung I kung dya sala. Una nga pahayag. Ang solid wara ti ensakto nga korte kag mas. Ikarwa nga pahayag. Ang solid, malaragway, paagi sa andang shape, color, size, kag texture. Ikatlo nga pahayag, nagabaylo ang shape ka liquid, depende sa ginabutangan na nga saridlan. Ikaapat nga pahayag, ang gas, nagaokupar kang espasyo kang saridlan. Ikalima nga pahayag, ang liquid ka gas nagasunod lang sa korte o kung shape kang anang saridlan. Ready rin bala ka mo, mamana ng inyo score? Itsikan rin natin ang inyo mga sabat. Sa una nga pahayag, ang sabat ay hindi insakto. Hay ang solid, may insakto nga korte kag mas. Sa ikarwa nga pahayag, ang sabat, insakto mga bata. Tungod nga ang solid, pwede natin mailaragway paagi sa andang shape, color, size, kag texture. Sa ikatlo nga pahayag, iyang sabat gihapon mga bata. Tungod ang shape, ka-liquid, nagabaylo depende sa ginabutangan nga surudlan. Sa ikaapat nga pahayag, ang sabat. Tungod ang gas, nagaokupar kang espasyo kang surudlan. Sa ikalima nga pahayag, ang sabat, ang sabat. Tungod ang liquid kag gas, nagasunod lang sa shape kang surudlan. Sino ang nakabuel kang perfect score? Congratulations mga bata!
Kabay pa, nga rako ang nabuel ninyo sa aton nga leksyon kadya nga adlaw. Diyan natapos ang aton leksyon. Kabay pa nga may nabuel kag natunan kita. Bantayan liwat ang sunod nga episode kay Eskwela Kinaraya para sa Science Grade 3. Hindi malipat. Maghugas kang alima, suksok kang face mask, kag mag-social distancing. Sa liwat, ako si Teacher Jen. Kasadya sa siyensya, edu siyensya. Bye-bye! Because we're going to learn English and be what you want to be. Soar high and see. This will be fun and exciting for you and me. Na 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 na. English is fun to learn. This I know, my friend. Because every day, every single way, every day with you. Hi kids! A wonderful morning to all of you. I am Teacher Herlene and welcome to a day that's filled with fun and learning. So get your pencil, paper or notebook as we take on to a new adventure. Do you have any idea where we are going in today's session? Aha! Let me give you a clue. It is a place where animals are raised and plants are grown for food. Do you know the answer? Correct! It's a farm. So come on, let's take a ride on the magic carpet and we'll take you to one of Bohol's tourist destinations.
Great! We will be discussing Quarter 1, Module 1. In this episode, we will be discussing picture talk. But wait, can pictures talk? Well, they say a picture paints 1,000 words. Well, let's try and find out. Now, let us take a look at the picture. What do you see? Correct! You see animals. There's a carabao, chickens, a goat, and a horse. Now, let us try to answer the questions that would follow. I will give you 5 seconds to answer each question. Are you ready? Great! Question number 1. What is the picture all about? Is it letter A, a farm, or letter B, a forest? Correct! The correct answer is a farm. With the animals in it, we can say that the picture is all about a farm. Question number 2. How many animals are there in the picture? Is it letter A, 3, or letter B, 4? Amazing! Let us count the animals in the picture. Help me count them. 1, 2, 3, and 4. There are 4 animals in the picture. These are chickens, a carabao, a goat, and a horse. Question number 3. How important are these animals to humans? Is it letter A, a source of food? Or letter B, a source of water? Time is up! Let's find out the answer. The correct answer is letter A, a source of food. These animals are great sources of food. Chickens give us meat and eggs, and the other animals are also sources of meat. Question number 4. Why do we need to take care of these animals? Is it letter A, because these animals are helpful? Or letter B, these animals are cruel? Amazing! So why do we need to take care of these animals? The answer is letter A. These animals are helpful. Question number 5. Which of the animals in the picture is considered as our national animal? Is it letter A, a horse, or letter B, a carabao? Amazing! The correct answer is letter B, a carabao. The Philippine carabao is our national animal. Alright! Great job, kids! So how many correct answers have you got? Well, it's very nice to hear that you are all learning. Earlier, we made mention of the Philippine carabao as our national animal. Now let's take a look at this picture. What can you say about this picture? Correct! You see a carabao plowing the field. So, how do you describe the carabao? Is the carabao generous? Or how about resourceful? Helpful or naughty? Correct! The word that describes the carabao in the picture is helpful. Now, let us form a sentence from the words carabao and helpful. Here is a sentence prompt. The carabao is helpful because... What can we add to these words to make it into a sentence? Great job!
The carabao is helpful because it helps us in plowing the field. You deserve a tour to another location. Let us see where our magic carpet will take us to. Are you excited? Now help me count to 3 and together let us see the magic of our carpet. Ready? 1, 2, 3. Do you have any idea where we are right now? Correct! It's a flower garden. What do you see in this garden? Correct! You see flowers. Do you have a favorite flower? What is it? Do you know these flowers? I hear you! You got it right. These are Sampaguita and Rose. Today, we will listen to the story of these 2 different flowers. So come on, give me your full attention as I read to you the story, The Sampaguita and Rose by Almar S. Ebrano. Sampaguita and Rose by Almar S. Ebrano. Long ago, there were 2 different flowers planted in front of Aling Diding's house. She cultivated the plants very well until one day they began to bloom. These flowers are Rose and Sampaguita. Rose had red flowers. It was beautiful. Sampaguita had white flowers. It was lovely. Aling Diding spent most of her time picking weeds in the garden. Flowers gave her a wonderful feeling. Every time people passed by, they stopped and looked at the flowers. Rose flowers caught people's attention due to their attractive colors. It also had a romantic scent. Rose became popular in town. She was very happy because everybody said she was beautiful. Rose symbolized love. On the contrary, her heart was full of hatred and arrogance. She even teased Sampaguita as a nasty flower for not having a good scent and a catchy color. Sampaguita never argued with Rose. She remained calm and true to herself. She believed that each flower has its own unique characteristics. Sampaguita symbolized a pure and kind heart. Days went by. Rose was busy flaunting her flowers and eventually became arrogant. She claimed herself being the most expensive and the most beautiful flower in the land. However, a storm came. Heavy rain poured and did not stop the whole day and night. When the flowers woke up the next morning, Rose was excited to open her petals and was shocked that she had lost her color. It turned into white. She cried and was so sad. Sampaguita noticed what had happened. She comforted Rose and told her not to worry so much because soon it will have a beautiful and attractive flower again. Rose felt blessed and thankful to her friend Sampaguita for staying beside her in good and in bad times. So there! You seem to be having such a great time listening to this story. Now let us try to test your comprehension. Your answer should be in sentence form. Number 1. What did Aling Diding have in front of her house? Number 2. What flowers did Aling Diding plant? Question number 3. Which flower has caught people's attention? Why? Question number 4.
How are they different from each other? Question number 5. What qualities does each flower possess? Number 6. What does rose symbolize? How about sampaguita? Number 7. What is the best advice that you can give to Rose? Your answers in the comprehension check must be in sentences. Now, what is a sentence? Here is a sample of a sentence. Aling Diding had 2 flowers in her garden. What else have you noticed? Great! The beginning letter is a capital letter. What else? Correct! It ends with a period. Therefore, a sentence expresses a complete thought. It begins with a capital letter. It ends with a period, or a question mark, or an exclamation point. Our sentence can be simple or compound. When we say simple sentence, it has one independent clause that has a subject and a predicate. For example, Aling Diding had 2 flowers in her garden. We have the subject, Aling Diding, and the predicate, had 2 flowers in her garden. It tells us a single idea. That is, Aling Diding having flowers in her garden. This is a simple sentence. Now take a look at this sentence. Aling Diding had 2 flowers in her garden, and she cultivated them very well. What have you noticed? Great! You see 2 simple sentences combined. These 2 sentences are, Aling Diding had 2 flowers in her garden, and she cultivated them very well. These 2 sentences are joined by the word and. This sentence is what we call a compound sentence. A compound sentence is made up of 2 simple sentences combined together by a connector. Now that you've known what a simple and compound sentence is, let us also remember that in writing sentences to describe one's drawing, it is important to consider the following. Number 1, number. How many are they? For example, there are 2 flowers in the garden. Number 2, size. When we say size, let us ask whether what we are describing is small or big. For example, sampaguita has small flowers. Number 3, shapes. What are its shapes? Is it round? For example, roses have round petals. Number 4, age. What we mean by age is whether the one we are describing is young or old. For example, Aling Diding is an old woman. Number 5, color. Is it red, white, yellow, or blue? For example, sampaguita has white flowers. Number 6, it should be based on your own opinion. Depending on how you look at it, is it pretty or is it ugly? For example, the rose is a beautiful flower. Saying it is a beautiful flower means it is your own opinion that you describe the rose as beautiful.
Let us try to invite Sampaguita and Rose to join us for a quick discussion. So listen attentively as they speak. Hi kids! My name is Sampaguita. As you see, I have white flowers and they are lovely. But I don't have a good scent and a catchy color. I symbolized a pure and kind heart. Hi kids! By the way, I am Rose. I have red flowers which are beautiful and attractive. I have a romantic scent too. People are attracted to me. I symbolize love. Thank you so much, Sampaguita and Rose. Let us have a trip down memory lane. So what was your favorite part of the story? For me, my favorite part of the story was when Rose appreciated Sampaguita's support and friendship. It is nice to have a friend as humble and kind as Sampaguita. In times like this, it's good to hear from a friend that still good days are ahead of us. Here ends our lesson for today. Indeed, learning English can be so much fun. So stay tuned for more exciting and fun-filled lessons as we tour you around for our English 3 class. So once again, this is Teacher Herlin. Until next time, daghang salamat! May mga araw na hindi natin ginusto. Kulang ang mga salita para ilarawan ang sakripisyo. Kung minsa'y tinatalo ng pagod ang ligaya. Umabot na sa 20 ang kumpirmadong kaso ng coronavirus disease 29. Madalas ay niyayakap tayo ng pangamba. Ngunit sa mga araw na iyon, pinili nating hindi sumuko. Patuloy tayong humahanap ng solusyon. Hindi tayo tumigil sa paghahatid ng edukasyon. Mahirap at marami mang balakid. Hindi man perpekto, hindi man sapat sa ngayon. Magtulungan tayo upang sa bawat araw, unti-unti mapawi ang pangamba. Maibalik ang saya at magbigay ginhawa. Upang bawat sakripisyo'y masuklian ng tamang halaga, higayang walang katumbas sa piling niya. May mga araw na hindi natin ginusto, pero gagawa natin ng paraan ito.
Kampiyon TV. Kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Mayad nga adlaw mga bata. Welcome sa Eskwela Kinaraya. Kung sa tingin, padayon ang ating pag-eskwela sa tagsa-tagsa natin ka mga telebisyon. Ako siya si Teacher Blas, ang inyo maestro, nga magalingaw kaninyo kag magagiya sa pagdiskobre ka mga bagong leksyon sa Grade 3, MAPE, Physical Education, Module 1, Lesson 1. Kay sa MAPE, happy kag healthy ang family. Kamusta ka mo mga bata? Sino kaninyo ang nag-exercise adlaw-adlaw? Wanhaw nga, kinahanglan natin mag-exercise. Sa kadya mga bata, mag-exercise kita samtang nagakanta. Kag sigurado ako nga naman aninyo ang diya nga kanta. Abe, mga bata, magtindag kita tanan kag magsunod sa video. Ready rin ka mo mga bata? Ako ay may ulo nga aking hinahulog, aking hinahulog, aking hinahulog. Ako ay may ulo nga aking hinahulog. Salamat sa ating Diyos. Ako ay may habaga nga aking hinahulog, aking hinahulog, aking hinahulog. Ako ay may habaga nga aking hinahulog. Salamat sa ating Diyos. Ako ay may hawak na aking hinahulog, aking hinahulog, aking hinahulog. Ako ay may hawak na aking hinahulog. Salamat sa ating Diyos. Ako ay may tuhod na aking hinahulog, aking hinahulog, aking hinahulog. Ako ay may tuhod na aking hinahulog. Salamat sa ating Diyos. Ako ay may lahig na aking hinahulog, aking hinahulog, aking hinahulog. Ako ay may lahig na aking hinahulog. Salamat sa ating Diyos. Ako ay may ulo, may habaga, may hawak, may tuhod, may kahig na aking hinahulog, aking hinahulog, aking hinahulog. Ako ay may ulo, may habaga, may hawak, may tuhod, may kahig na aking hinahulog. Salamat sa ating Diyos. Very good gid ka mo mga bata. Abe, palakpakan natin ang ating mga kaugalingan. Sa kadya, maipakita ako kaninyo nga laragway. Palihog bukas kang inyong module sa page 3 sa testing ni nga parte. Butangi kang check kung ang mga hulag na ginapakita sa laragway tadlang bala, gapalapad, gapatiko, o kun nagapalubag o kun nagaliso. Sulata sa notebook o kun sa inyo nga module ang inyo nga sabat. Sa kadya mga bata,
I-check natin kung insakto ang inyo nga sabat. Una nga laragway, ang sabat nagaliso ukon nagapalubag. Ikarwa nga laragway, nagatiko ukon pagtiko kang lawas. Ikatlo nga laragway, ang sabat nagapatadleng. Ikaapat nga laragway, nagapalapad. Kag sa ikalima nga laragway, ang sabat nagapatadleng. Insakto bala ang inyo mga sabat? Mga bata, ano gani kaina ang una tangaging himo? Nagkanta. Very good! Nagkanta kita kag nag-exercise o kun nag-action. Kag sa atin nga pag-action, nagapulag ang atin lawas. Kag nagapurma kang korti. Kag amura sa kadya ang atin pagatunan. Ang mga korte kang atin lawas. Mga ano bala ang nanari-sari nga korte kang atin lawas? Lantawan ninyo ang mga laragway. Butangi kang check kung ang mga laragway nagapakita ang insakto nga postura kang lawas sa pagpanaw, pagtindig, kag pagpungko. Kag X kun wara nagapakita kang insakto nga postura. Sulat adya sa inyo nga papel. Una nga laragway, insakto bala ang pagtindig kang bata? X, wara ang bata nagatadlang kung magtindig. Ikarwa nga laragway, check, kay ang mga bata nagatadlang magpungko kag magtindig. Ikatlo nga laragway, X, kay hindi insakto ang postura kang bata kung magpanaw. Ikaapat nga laragway, check, kay tadlang magtindig ang bata. Ikalima nga laragway, X, kay sala ang postura kang bata kung nagapungko. Abe, lantawan ko kung insakto ang inyong sabat. Sino kaninyo nakabaal kang 5 ka puntos? Kang 4 ka puntos? Mayadgid. Sa nakabaal kang 3 kag panaog, okay lang. Bawi lang kamo sa masunod natin nga urubrahan. Mga bata, lantawan ninyo ang laragway kag usisaa kung ano ang kinahimo ng mga estudyante. Naman-an mo bala nga pwede ikaw makahimo kang mga korte gamit ang imo lawas? Parehas kang tadleng, palapad, patiko, kag palubag o kon paliso. Ang mga masunod nga mga laragway nagapakita ang nanarisari nga korte kag hulag kang lawas. Una, tadlang nga korte kang lawas o kon straight body shape. Ang tadlang nga korte kang lawas o kon straight body shape ginapakita paagi sa pagtindig kang insakto samtang ang iba nga parte kang lawas nagaagto sa iba nga direksyon. Kagja may 4 ka posisyon. Una, tindig kang piso samtang ang mga butken sa kilid. Ikarwa, tindig kang piso samtang ang mga butken sa likod. Ikatlo, tindig kang piso kag ibayaw ang 2 ka butken. Ikaapat, tindig kang piso kag untaya ang butken sa kilid. Ikarwa nga korte, palapad nga korte kang lawas o kon wide body shape.
Sa palapad nga korte kang lawas o kung wide body shape, may dalawa ka posisyon. Ang side lunge kag back lunge. Ang side lunge isa ra ka posisyon kang lawas kung sa diin isudsod ang sangkabatiis pakilid kay ang kahig nga wara na halin nagatiko ang tuhod. Ang back lunge ang sangkakahig nagasudsod paagto sa likod samtang ang kahig nga wara na halin nagatiko ang tuhod. Ang ikatlo, amo ang patiko nga korte kang lawas o kon curled body shape. Ang pagtiko kang lawas kung ang ibabaw nga parte kang lawas ginaalsa samtang ang idalam nga parte nagapabilin nga nagadeet sa salig. Mahimo dya samtang nagabatang. May ginatawag kita nga curl up and curl down nga pagtiko kang aton lawas. Ang ikaapat nga korte kang lawas amo ang palubag o kon twisted body shape. Ang palubag nga korte kang lawas sang kaposisyon kung sa diin ang ibabaw nga parte kang lawas ginabiso halin sa tuo, sa wala o kon halin sa wala paagto sa tuo. Sang kahalimbawa ang twisted triangle. Side twist, lunge twist. Maghimo ka mo kang nanarisari nga korte kang lawas samtang nagakanta kang kanta nga nagatigulo kang leron-leron sinta. Handa rin ka mo mga bata? Ready? Go! Leron-leron sinta, tubo ng papaya, dala-dala'y muslo, sisilan ng bunga, pagdating sa duloy, nabali ang sanga, tapos kapalaran, humanap ng iba. Gumising ka nire, tayo'y manampalo, dalhin mo ang buslo, sisilan ng hinog, pagdating sa duloy, lalamba-lambayo, umapit ka nine, baka ka mahulog. Very good kid mga bata. Abe, palakpakan natin ang ating mga kaugalingan kasangka Barangay Club. Ready? Go! Sa liwat, dapat kid natin tandaan nga ang ating lawas pwede makahimo kang nanarisari nga korte kag linya. Parehas kang tadleng, gapalapad, patiko, kag palubag. Ang mga korte nga dya, nagabulig pa nami kang ating postura nga maggamit natin sa kada adlaw natin nga pag sinarayo. Sa kadya, may ipaubra ako kaninyo mga bata. Ubra ha, ang nanarisari nga korte kang lawas paagi sa pagsunod kang direksyon. Himua kada dinalan nga may 4 ka isip. Handa rin ka mo mga bata? Una, tindig kang tiso kag ibayaw ang darwa ka butked. Ikarwa, ang imong kahig ilapak sa salig samtang ang tuhod nagatiko. Ikatatlo, tikua ang imo lawas samtang ginapulag pa wala ang lawas. Ikaapat,
Alsaha ang ibabaw nga parte kang lawas, samtang ang idalom nga parte kang lawas nagapabilin sa idalom. Naubra kag nasunod bala ninyo mga bata? Kadya, i-check natin kung naubran ninyo o kung wala. Ilaragway ang star kung huod ang imo nga sabat. Kag moon kung hindi. Ibutang dya sa notebook ang imo nga sabat. Nahimo ko bala ka insakto ang tanan nga orubrahen? Ginapakita ko bala ang mga korte nga ginaralagway sa kada direksyon? Insakto bala ang korte? Kag hulag kang akin lawas samtang ginahimo ang orubrahen? Nalipay bala ako sa akin ginahimo? Abe, i-check ko kung sino ka ninyo ang nakabuel kang 4 stars, 3 stars, 2 stars, kag 1 star. Nalipay kita ko nga nasunod ninyo ang ating orubrahen. Tugruan natin ang ating mga kaugalingan ka isang palakpak, isang bagsak, at isang yes. Ready? And 1, yes! Lantua kung ano nga korte kang lawas ang ginapakita sa mga laragway. Sulata ang sabat sa inyong nga papel. Handa rin bala kamo mga bata? Umpisahan natin sa pag-check. Ano nga korte kang lawas ang laragway sa number 1? Ang sabat, backlunch o kon balapad nga korte kang lawas. Base sa laragway number 2. Ano nga korte kang lawas ang inyong nakita? Curled up o kung patiko nga korte kang lawas ang sabat. Ano nga korte kang lawas ang makita sa laragway number 3? Ang sabat, lunge twist. Ano na ang korte kang lawas ang makita sa laragway number 4? Ang sabat, side lunge. Kag, ano pagid ang korte kang lawas sa laragway number 5? Straight o kon tadla nga korte kang atan nga lawas. Gusto man bala ang inyo sabat mga bata? Palakpakan ta ang ating kaugalingan kang let's go ayos clap. Ready? Ayos! Para sa sunod ninyo nga orubrahan, sunda ang ginahimo sa laragway. Kag maglaragway kang sangkabilog, pakwadrado, patrianggulo, kag padyamante sa kada laragway na nagapakita kang paghulag kang lawas. Ibutang sa bond paper ang imo nga sabat. Sang ka mabinungangan ruman nga adlaw dya para ka natin mga bata. Nalipay gid ako na naging masadya ang ating leksyon kag may bago pagit kita na natun-an. Para malantaw liwat ang tiya nga episode, bisitaha ang YouTube channel kang Antique
LRM section. Sa liwan, ako diya si Teacher Blas nga nagabilin kaninyo edukasyon, tawan kang importansya. Agud na ang handom kang batang antikenyo maagom. Kag sa gihapon, amo diya ang ating programa Eskwela Kinaraya. Kay sa MAPE, happy kag healthy ang family. Hasta sa sunod, bye! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. The year 2020 brought new beginnings for the Department of Education. Ready to pivot towards attaining quality education, DepEd was hopeful of the challenges ahead of it. But as DepEd continued to work on its commitment, the world suddenly faced a steeper dilemma. Around the globe, countries like the Philippines had to shift their priorities to respond to a public health crisis brought by COVID-19. Schools had to be closed, activities had to be halted, graduation ceremonies had to be canceled, as people were urged to stay at home. A new normal dawned upon us. As soon as DepEd realized the impact of these disruptions in education, it began to proactively craft its learning continuity plan last April to ensure that learning opportunities will still be available. Consulting with partners and advisors through the Education Forum, as well as legislators, teachers, parents, learners, and the general public, DepEd made sure its LCP encompasses the concerns of the whole education sector in responding to the crisis. Its topmost priority being the protection of the health, safety, and well-being of learners, teachers, and personnel. To make informed decisions, DepEd first analyzed relevant data and epidemiological picture for the incoming school year. DepEd also issued guidelines on its required health standards to be adopted in all public and private schools and DepEd offices following DOH and IATF protocols. It covers 4 COVID-19 mitigation objectives, namely, to increase physical and mental resilience, reduce transmission, reduce contact, and reduce duration of infection. The LCP also outlined how learning continuity will be ensured. It streamlines the K-12 curriculum into the most essential learning competencies and allows the use of distance learning, homeschooling, and blended learning modalities. Since conducting face-to-face classes will be a risk in most areas, DepEd has anchored its delivery of education to modular, online, TV and radio, or a combination of all. Guided by teachers, modular learning will allow learners to
to use self-learning modules in a format applicable to learners' capacity. In online distance learning, teachers will facilitate and engage learners' participation through the internet, whether synchronous or asynchronous. TV and radio-based instructions, on the other hand, are converted lessons fit for the broadcast medium. The LCP assures that all our learners, including our SPED, ALS, Madrasa students, can still access education even within the confines of their homes, and ensures that their household capacity will not hinder their right to education. To make this possible, our joint Brigada Eskwela and Oplan Balik Eskwela is assisting the preparations for the rollout of the LCP. On May 8, the LCP was approved by the IATF. The President also gave it his full support and expressed his commitment to meeting the financial demands of its execution. The implementation of the LCP will not be easy. It is not a perfect plan, and complications can be expected along the way. But extraordinary times call for extraordinary and proactive measures, and the Department of Education is ready to address the challenges along the way with the help of our national and local government, partners, parents, and learners. As one nation, learning opportunities shall be available in this brave new world for our Filipino children. natin ang mundo ng pag-asa. Sama-samang tuklasin, pag-aralan natin, edukasyon sa pagpapakatao. Ako ang iyong guro, Teacher Marge, kaibigan mo, nagapay mo sa aralin. Hello, Grade 4! Oras na para matuto. Pag-aaralan natin ang asignatura na huhubog sa iyong pagkatao. Ako ang iyong guro na Marge Talino, Marge Ganda, at Marge aasahan mo sa edukasyon sa pagpapakatao. Ako si Teacher Marge. Samahan mo ko sa mundo ng mga aral at matuto ng tamang kilos ng makatao. Sa araw na ito ay matututunan natin ang kahalagahan ng pagsasabi ng katotohanan. Bakit nga ba ito mahalaga? Paano ito makakaapekto sa pagkilala sa ating mga sarili? Katotohanan, sasabihin ko. Napapanahong pagpapaalala. Makinig ng mabuti, sundin ang bawat panuto, at ihanda na ang iyong ballpen at papel. Ngayong araw, babalikan natin ang magagandang ugali ng mga batang Pilipino. Ano-ano nga ba ang mga kaugalian na yon? Tara, hanapin natin sa puzzle. Mga kaugalian ng batang Pilipino. Masipag. Matapang. Makatao.
Masunurin. Matulungin. Maalalahanin. Matyaga. Magalang. Makadiyos. Mapagmahal. Teka, parang may kulang pa. Tama! Matapat! Ito ang kaugalian na pag-uusapan natin. Masasabi natin na matapat ang isang bata kung siya ay hindi nagsisinungaling sa kanyang sinasabi, iniisip, at kinikilos. Paano yun? Tingnan natin sa halimbawa ng batang si Ara. Ang kwento ni Ara. Si Ara ay isang batang babae na nasa ika-4 na baitang. Mayroon siyang kapatid na madalas niyang hiraman ng cellphone. Ginagamit niya ito sa pagkuha ng litrato at sa panonood ng mga kwentong pambata. Isang araw, muling humiram si Ara ng cellphone sa kanyang ate. Ate, pahiram po uli ako ng cellphone, sabi ni Ara. Sige, pero ingatan mo ito ha? Sagot ng kanyang ate. Tuwang-tuwa si Ara. Umupo siya sa tabi ng bintana. Nasa gitna siya ng panonood nang biglang may tumalon na isang malaking pusa sa kanilang bintana. Nagulat si Ara. Nabitawan niya ang cellphone. Nako, ang cellphone ni ate nabasag! Takot na takot siya. Ano kaya ang gagawin ni Ara? Ipagpatuloy natin ang kwento. Naalala ni Ara ang kaugalian na palaging itinuturo ng kanyang guro. Maging tapat at palaging magsabi ng totoo. Kaya naman, agad na dinampot ni Ara ang cellphone at ipinakita sa kanyang kapatid. Ate, pasensya na. Nabasag ko po ang iyong cellphone. Nagalit ang ate ni Ara. Pero hindi rin naman iyon nagtagal. Kinalaunan, humanga rin ito sa kanya dahil sa pagsasabi niya ng totoo. Nagustuhan mo ba ang kwento? Mula sa iyong napanood, ano-anong katangian ang taglay ni Ara? Kung ang sagot mo ay ang mga sumusunod, mabait, matapat, malakas ang loob, mabuting kapatid, mahusay. Ito nga ang mga katangiang taglay ni Ara. Hindi madali ang magsabi ng totoo, lalo na kung pinangungunahan ka ng takot. Takot na mapagalitan o mahusgahan pag nalaman ng ibang tao ang katotohanan. Ngunit huwag kang susuko. Bagamat mahirap, kailangan mo itong paglabanan dahil mahalaga ang pagsasabi ng katotohanan. Narito ang mga dahilan kung bakit mahalaga ang pagsasabi ng katotohanan. Pagkakatiwalaan ka ng iyong kapwa kapag ikaw ay matapat. Marami ang magdanais na maging kaibigan ka. Hindi matatakpan ng pagsisinungaling ang katotohanan. Ito ay hindi maaaring itago.
matutuklasan ito anumang oras. Kahit piliin mo magsinungaling, matutuklasan pa rin kung ano ang totoo. Magaan sa pakiramdam kapag nagsasabi ka ng totoo. Ang pagsasabi ng totoo ang tama at mabuting gawin ng isang tao. Handa ka na bang sumagot sa ating pagsasanay? Ihanda na ang papel at panulat. Oras na ng ating quiz sa ESP. Panuto. Suriin ang mga sitwasyon. Piliin ang titik ng tamang sagot para sa bawat bilang at isulat ito sa iyong sagotang papel. Oras na ng reses. Aksidente mong nabuhos ang juice sa bag ng iyong kaklase. Paano mo sasabihin sa kanya ang nangyari? Pasensya ka na, hindi ko sinasadyang mabuhusan ang bag mo. Huwag kang mag-alala at pupunasan ko ito ng aking panyo. Bakit kasi dyan mo nilalagay ang bag mo? Hayan tuloy, nabuhusan ko. Sana hindi mo dito nilagay ang bag mo para hindi ko ito nabasa. Ilipat mo na lang sa ibang upuan itong bag mo kasi nabasa na. Ang tamang sagot ay letrang A. Nakita mong nagpapasahan ng bola sina Edgar at Roy sa labas ng inyong silid-aralan. Natamaan nila ang salaming bintana kaya ito ay nabasag. Ano ang sasabihin mo sa inyong guro na alam mong magagalit sa inyong klase kapag nalaman ito? Ma'am, hindi ko po alam kung sinong nakabasag niyan. Kasi dito lang naman po ako sa loob ng silid-aralan. Ma'am, sila Edgar at Ray po ang nakabasag niyan habang naghahabulan sila ng bola. Ma'am, taga-kabilang section po sigurong nakabasag niyan kanina sa kanilang pagdaan dito. Ma'am, siguro sina Ana at Lisa po ang nakabasag niyan kasi sila lang naman po ang naghahabulan dito kanina. Ang tamang sagot ay letrang B. Naabutan mong pinapagalitan ng iyong tatay ang kapatid mo dahil nakita niyang sira ang gripo ng inyong lababo. Alam mong ikaw ang nakasira nito. Paano mo sasabihin sa iyong tatay? Sila po ang nag-iwan niyan kaya dapat lang na sila ay pagalitan. Hindi ko po alam na babahain po tayo rito kapag iniwanan ko ang gripong sira. Ako po, tatay, ang nakabasag kaya huwag mo na po silang pagalitan. Pasensya na po, tatay. Hindi ko po nasabi sa inyo na nasira ko po ang gripo kanina habang ako ay naliligo. Ang tamang sagot ay letrang D. Suriin ang mga sitwasyon at lagyan ng check kung ito ay nagsasabi ng katotohanan, anuman ang maging bunga, at X naman kung hindi. Inamin ni Jessica na siya ang nakabali ng ruler ng kanyang kuya, kahit alam niyang hindi na siya pahihiramin nito. Sinabihan ni Fe ang kanyang nakababatang kapatid na huwag isumbong sa kanilang nanay na napunit niya ang kurtina upang hindi sila mapalo nito. Hinayaan mo lang na mapalo ng iyong tatay ang kuya mo dahil ito ang napagkamalang kumuha ng pera sa kanyang pitaka. Nakita mong itinulak ni Finn si Joe, kaya nahulog ito sa kanyang kinatatayuan.
Pero dahil ayaw mong madamay, ay hinayaan mo na lamang ito. Sinabi mo sa iyong tatay ang nawawala mong baon, kahit alam mong paggagalitan ka niya. Nasagot mo ba ang mga tanong sa mga sitwasyon? Kung oo, magaling! Lagi mong tandaan na ang pagsasabi ng katotohanan ay hindi dapat kinakalimutan. Isa-isip. Ano ang dapat mong gawin upang masabi ang katotohanan anuman ang maging bunga nito? Panuto. Piliin ang pangungusap ng tamang sagot. Magsasabi ng katotohanan lamang? Sabihin ang katotohanan anuman ang mangyari. Gumawa ng sariling kwento upang pagtakpan ang katotohanan. Sasabihin ng tanging alam na katotohanan. Hayaang sa iba manggaling ang katotohanan. Ngayon naman, makikilala natin sina Ali at Ron. Tingnan natin kung sila ba ay magiging matapang sa pagsasabi ng katotohanan. Ang kwento ni na Ali at Ron. Masiglang naglalaro ang magkapatid na Ali at Ron kasama ang kanilang alagang tuta sa loob ng kanilang bahay. Habulan dito, habulan doon. Takbo rito, takbo roon. Hanggang sa masagi ni Ron ang florera sa mesa. Naku, Ron! Nabasag mo ang florera! Ay, oo, hindi ko sinasadya. Kahit na, kasalanan mo pa rin. Itapon na lang natin. Kinakapunan, pagdating ng kanilang nanay, Mano po, Inay. Mano po. Inay, nabasag ko po ang florera na nasa mesa. Nasagi ko po kasi ito kanina habang naghahabulan kami ni Ali. Ganon ba? Nasaan na? Itinapon na po namin sa basurahan. Natutuwa ako, Ron, dahil nagsabi ka ng totoo. Kaya hindi kita pagagalitan. Pero wag na sana itong maulit. Opo, Inay. Maraming salamat po. Mahal na mahal kita. Walang anuman. Sana ipagpatuloy mo ang pagiging matapat, anuman ang maging bunga nito. Opo. Sagutin ang mga tanong. Piliin ang tamang sagot. Unang bilang. Sino ang naglalaro sa loob ng kanilang bahay? A. Ali at Ron. B. Alan at Roldan. C. Arman at Rodel. D. Anthony at Richard. Ang tamang sagot ay letrang A. Ikalawang bilang. Ano ang nangyari sa kanilang paghahabulan? A. Kinagat si Ron ng tuta. B. Nadapa si Ali sa sahig. C. Nahulog ang tuta sa bintana. D. Nabasag ang florera sa mesa. Ang tamang sagot ay letrang B. Ikatlong bilang. Tama ba ang ginawa ni Ron na pagsabi ng katotohanan? Bakit? A. Hindi ko alam. B. Opo, sapagkat kailangang ipaalam sa magulang ang katotohanan. C. Hindi po,
sapagkat magagalit ang magulang kapag nalaman na may maling ginawa. B. Hindi sigurado, sapagkat iba-iba ang reaksyon ng magulang kung magagalit o hindi. Ang tamang sagot ay letrang B. Ika-4 na bilang. Kaya mo rin ba ang ginawang pagtatapat ni Ron sa kanyang nanay? Bakit? A. Opo. Dahil maluwag sa kalooban ang pagsasabi ng totoo. B. Opo. Pero sasabihin ko na si Ali ang nakabasag. C. Opo. Sasabihin ko na ang tuta ang may kasalanan. D. Opo. Pero sisisihin ko si nanay na naglagay ng babasaging florera sa mesa. Ang tamang sagot ay letrang A. Ika-5 bilang. Anong katangian ang ipinakita ni Ali at Ron nang tinanong sila ng kanilang inay? Sila ay A. Matapat. B. May lakas ng loob. C. Mapagmahal sa katotohanan. D. Lahat ng nabanggit. Ang tamang sagot ay letrang D. Kung ikaw sina Ali at Ron, gagawin mo rin ba ang ginawa nila? Bago tayo magtapos, ay may ipakikilala ko sa iyo, si Mrs. Happy at Mr. Sad. Kung sa palagay mo na ang sasabihin kong sitwasyon ay nagsasabi ng katotohanan, piliin si Mrs. Happy. Pero kung ito ay nagsasaad ng kasinungalingan o hindi totoo, si Mr. Sad ang piliin mo. Naunawaan mo ba? Simulan na natin. Unang bilang. Ipinapaalam ko agad ang totoong pangyayari upang mabigyang solusyon ang problema kahit alam kong magagalit sila sa akin. Ikalawang bilang. Sinasabi ko agad sa aking mga kaibigan ang aking kasalanan upang hindi sila madamay. Ikatlong bilang. Sinisigurado kong pawang katotohanan lamang ang aking sasabihin kung ako ay tinatanong upang alamin ang totoo. Ika-4 na bilang. Lagi kong tatandaan na mas mabuting magsinungaling kaysa mapagalitan at mapalo. Ika-5 bilang. Tatakpan ko ang kasalanang nagawa ng aking kapatid upang hindi siya mapalo ni nanay. Kung tama ang iyong sagot, binabati kita. Napakahusay mo. Pero kung mayroon ka namang mali, huwag mag-alala. Ipagpatuloy lang ang pag-aaral. May iiwanan ako sa iyong takdang aralin. Ano ang iyong dapat gawin? Basahin ang sitwasyon. Iguhit ang larawang ito sa iyong papel at isulat ang iyong sagot. Hayan! Natapos na natin pag-usapan ang pagiging matapat. Nakilala natin sina Ara, Ali at Ron at kung paano sila naging matapang sa pagsasabi ng katotohanan. Tandaan! Maaaring hindi mo magustuhan ang agarang epekto ng pagsasabi ng totoo. Ngunit laging alalahanin na higit na mahalaga ang pangmatagalang epekto nito sapagkat ang pagsasabi ng totoo ay magdudulot sa iyo ng kapayapaan at kasiyahan. Laging maging tapat at totoo. Alam kong kaya mo itong gawin. Muli, ako si Teacher Marge. Hanggang sa susunod na episode ng Edukasyon sa Pagpapakatao 4. Dito lang sa DepEd TV!
fifth graders. I am Sir Ike, the professor. Welcome to the world of Mathastic 5. Let me ask you a question, and I want you to be honest. How do you feel about math? Do you think it is scary? Confusing? Do you believe math is impossible to learn? I understand math can be a little intimidating, but let me share with you a secret. If you devote enough time to study it, math can be fun. And you know how math can be fun? By learning from cool superheroes. Yes, you heard that right. In this show, superheroes will be the ones helping you discover new tricks so you can learn math the super exciting way. Together with the Mathastic 5, you can be the next math superhero. Why don't you grab your module, pen, and notebook, and let us begin our journey in the math universe. Before I turn you over to one of the Mathastic 5 superheroes, let's review some math fundamentals. What are prime numbers? Prime numbers are whole numbers greater than 1 that only have two factors, 1 and the number itself. How about composite numbers? Composite numbers can be defined as whole numbers that have more than two factors. What is a multiple? A multiple is a number that can be divided by another number for a number of times without a remainder. And lastly, what is divisibility? Divisibility refers to a number's quality of being divided by another number without a remainder. To further refresh on some mathematics basics, it is time for you to come face to face with the Super Driller. Hello, math heroes! I am Super Driller, your review hero. You need to pass my level by answering all my questions before proceeding to the next. Are you ready? Let's go! For today's drill, you need to give the first three multiples of the given numbers. Let's begin the Super Drill task. Give the first three multiples of the given numbers below. Write your answer in your paper. You have 5 seconds to answer each number. Give the first three multiples of 2. The first three multiples of 2 are 2, 4, and 6. Give the first three multiples of 3. The first three multiples of 3 are 3, 6, and 9. Give the first three multiples of 5. The first three multiples of 5 are 5, 10, and 15. Give the first three multiples of 6. The first three multiples of 6 are 6, 12, and 18. Give the first three multiples of 10. The first three multiples of 10 are 10, 20, and 30. You did great, math heroes! Congratulations! Let's proceed to our next Super Drill task. Identify whether a number is a prime number or a composite number. You have 5 seconds to write your answers on your paper. Let's begin with number 1. 2. Is 2 a prime number or a composite number? The answer is prime number. Number 2. 3. Is 3 a prime number or a composite number? The answer is prime number. Number 3. 5. Is 5 a prime number or a composite number? The answer is prime number. Number 4. 6. Is 6 a prime number or a composite number? The answer is composite number. Number 5. 10. Is 10 a prime number or a composite number?
The answer is composite number. Wow, impressive, math heroes. You did amazing. I will make it a little bit harder next time. Up, up, and away! I'm proud of you, math heroes. You did great on your first test. As a reward, I will now introduce you to another Mathtastic 5 hero. The Super Driller helped you learn by reviewing lessons with you. This superhero you are about to meet will teach you important math concepts through adventure-filled stories. Here comes our very special storyteller. It's not a bird, it's not a plane, it's Super Math. I have traveled across the galaxy with the mission to tell stories. Math heroes, allow me to take you on a first math adventure. Once upon a time, Ricky the super kid dreamt to become a superhero. He always watched TV and movies about superheroes. He was often dressed in his favorite costume and memorized the lines of his favorite childhood heroes. One day, he realized that his birthday party was nearing. So he called all of his 15 classmates and invited them to his birthday party. On his birthday, he hosted a game called The Boat is Sinking. He asked his 15 friends to group themselves into 2, 5, and 10. When he asked them to form into groups with 5 members, no one was eliminated. He then told his friends to group themselves into 2 and one of them was eliminated. Why is that so? Because 15 divided by 2 is 7 remainder 1. How about if he grouped the kids into 10? How many will be eliminated? Let's find out and help Ricky count. There you go, math heroes! That was our first math adventure featuring Super Math. Do you also play The Boat is Sinking? I'm sure you do. Don't worry, math heroes. Once everything goes back to normal, you can do what the boy did in the Super Math story. Throw a fun party and play with your friends. I'm sure it's gonna be fun. When playing The Boat is Sinking, what operation do we use in grouping the players? Division. In our story, what are the 3 numbers we used in grouping the 15 kids? 2, 5, and 10. Now, based on the story, what do you think is our lesson for today? You got it! Divisibility rules for 2, 5, and 10. And using these divisibility rules to find the common factors of the numbers. Math heroes, you are in for a brand new and super fun discussion. Today, we will learn about the divisibility rules for 2, 5, and 10 to find the common factors of the numbers. What are the techniques? What are the rules? Going back to our math adventure earlier, let's discuss the given facts. When 15 kids were asked to group themselves into 5, no one was eliminated. Why? Because 15 is divisible by 5. But when they were asked to group themselves into 2, 1 was eliminated. This is because 15 is not divisible by 2. When we divide 15 by 2, the answer is 7, remainder 1. But how many kids will be eliminated if the 15 kids are asked to group themselves into 10? The answer is 5. Is 5 also your answer? Great! Because 15 is not divisible by 10. And if we divide 15 by 10, the answer is 1, remainder 5. So 5 kids will be eliminated from the game. Now, math heroes, let's talk about the rules and concepts of the divisibility rules for 2, 5, and 10. Divisibility rules tell whether a number is exactly divisible by other numbers. This rule is a shortcut way to decide whether a number is exactly divisible by another number without doing division computation. Let's begin with the divisibility rule for 2. A number can be divided by 2
if the number ends with 0, 2, 4, 6, or 8. For example, 170. Is 170 divisible by 2? Yes, because the digit in the ones place is 0. Therefore, 170 is divisible by 2. Math heroes, let's check if you are listening well. Let's have other drills with Super Driller. It's me, the Super Driller. Answer this drill with yes or no. Let's begin with 26. Is 26 divisible by 2? Yes, because the digit in the ones place is 6. Therefore, 26 is divisible by 2. You're doing good. How about this? 78. Is 78 divisible by 2? Yes, because the digit in the ones place is 8. Therefore, 78 is divisible by 2. Well done, kids! Up, up, and away! Let's proceed with the divisibility rule for 5. A number can be divided by 5 if the number ends with 0 or 5. For example, 755. Is 755 divisible by 5? Yes, because the digit in the ones place is 5. Therefore, 755 is divisible by 5. Super Driller, take it away. Let's see if you're listening to the professor. 350. Is 350 divisible by 5? Yes, because the digit in the ones place is 0. Therefore, 350 is divisible by 5. Another example. 552. Is 552 divisible by 5? No, because the digit in the ones place is 2. Therefore, 552 is not divisible by 5. Haha! I thought I can trick you with that. Up, up, and away! And for our final rule, the divisibility rule for 10. A number can be divided by 10 if the digit in the ones place is 0. For example, 980. Is 980 divisible by 10? Yes, because the digit in the ones place of 980 is 0. Therefore, it is divisible by 10. Math heroes, it's drill time. Alright, let's see if you can pass this one. Math heroes, how about 210? Is 210 divisible by 10? Yes, because the digit in the ones place of 210 is 0. Therefore, it is divisible by 10. How about this one? 155. Is 155 divisible by 10? No, because the digit in the ones place of 155 is 5. Therefore, it is not divisible by 10. Well, well, you are really good, math heroes. I will see you next time. Up, up, and away! There you have it, math heroes. You have just gained your first superpower in Mathtastic 5, mastering the divisibility rules for 2, 5, and 10. Now it's time to use the divisibility rules for 2, 5, and 10 to find the common factors of the numbers. But before we proceed, what is a common factor? A common factor is a factor that is the same for 2 or more numbers. Let's use our examples a while ago. Study the table. Say yes if the number is divisible by 2, 5, or 10, and say no if otherwise. Is 170 divisible by 2? Yes. Is it divisible by 5? Yes. And is it divisible by 10? Also, a big yes. So 170 is divisible by 2, 5, and 10. Therefore, 2, 5, and 10 are some of the factors of 170.
How about 755? Is 755 divisible by 2? I'm afraid it's a no. How about 5? Is it divisible by 5? Yes. And how about 10? Is 755 divisible by 10? A big no. Therefore, out of the 3 numbers, only 5 is the factor of 755. Now let's go with 980. Is 980 divisible by 2? Yes. Is it divisible by 5? Yes. And is it divisible by 10? Also a big yes. So 980 is divisible by 2, 5, and 10. Therefore 2, 5, and 10 are some of the factors of 980. Now take a look at the table. What is the common factor of 170, 755, and 980? 5, because all 3 numbers can be divided by 5. Congratulations, math heroes! You are getting closer to the finish line. Now, here's another mathastic hero to test if you can still remember the super rules and concepts of the divisibility rules for 2, 5, and 10. She is always wondering if you mastered your skills. She is Wonder Woman. Hello, math heroes! I heard you're all doing well. I wonder if you have mastered the skills. Can you still remember the divisibility rules for 2, 5, and 10? How about the common factor? Let's see. How will you know if a number is divisible by 2? A number can be divided by 2 if the number ends with 0, 2, 4, 6, or 8. How about 5? A number can be divided by 5 if the digit in the ones place is either 0 or 5. And for 10, a number can be divided by 10 if the digit in the ones place of a number is 0. Now, what is a common factor? A common factor is a factor that is the same for 2 or more numbers. Great job! All my wonders have been answered. See you again, and remember, never lose your sense of wonder. Up, up, and away! Math heroes, you are now in your final quest. Your next mathastic hero will make your brain storming to work for more. She is lightning fast and always ready for every math task. I give you Brainstorm! Let's begin the lightning thinking. Ready your pens and papers and answer the storm learning task. Math heroes, you have 1 minute to select the appropriate numbers which are divisible by 2, 5, and 10. Write your answers on your paper. Math heroes, it's time to check your answers. Did you
get all the right answers? If you did, that's great! Congratulations, Math Heroes! We will see each other in your next quest. Up, up, and away! Math Heroes, it has been a great journey with you. But wait, there's more. To complete our Mathtastic 5, I'd like you to meet another superhero. He always hides in the dark and looks for super kids watching the math universe doing their homework. Look around. He might be taking a picture of you. It's time for Photograph with the Bat Math. After searching every corner of the universe, I present you the Math Hero of the Day. From Dos Hermanas Elementary School, Talisay District 1 Division of Negros Occidental. Aliana Feliz Mosqueda. Show us your true power by sending your picture while watching our Mathtastic 5 episodes in our Facebook page. Just search Mathtastic 5 or post your photos with a hashtag Mathtastic Hero and be featured in our next Mathtastic 5 episodes. Watch out for updates on the social media pages of DepEd TV channel. I am Batmath and I will find you. Keep watching our episodes and you will someday become a Math 5 superhero just like us. Again, I am Sir Ike, the Professor. Mathtastic 5, assemble! Magandang araw! Ako si Ginoong Mark. Narito ako para gabayan ka sa ating aralin. Naranasan na ba ninyong sumakay sa isang kalesa? Alam ba ninyong ito ang ginagamit na sasakyan noon? Ito ay hindi ginagamitan ng makina at krudo. Hinihila lamang ito ng isang kabayo. Ito ang sinasakyan ng mga tao noon lalo na kung papunta sila sa malalayong lugar. Ito rin ang sinasakyan namin pagpapauwi kami pagkatapos ng misa sa simbahan ng Binondo. Bahagi ang mga kalesa sa ating mayamang kasaysayan. At bilang mga Pilipino, dapat nating pahalagahan at panatilihing buhay ang alaala ng mga kalesa na siyang bida sa mga kalsada noong panahon ng mga Espanyol. Sa ating aralin ngayong araw, malalaman mo ang kaugnayan ng kalesa at simbahan sa kabayinihang ipinakita ng mga Pilipino para makamit natin ang ating kalayaan.
Mamaya ay ipakikilala ko sa inyo ang mga bayaning pari sa ating kasaysayan. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Kunin na ninyo ang inyong mga lapis o ballpen, papel at self-learning module. Tara na! Ating pasukin ang maaksyong mundo ng Araling Panlipunan. Bago tayo pumunta sa ating aralin, magbabalik-aral muna tayo. Bibigyan kita ng 3 segundo para isipin ang sagot sa aking mga tanong. Unang bilang. Ito ang kaisipang lumaganap sa bansa dahil sa mga natutuhan ng mga nakapag-aral na Pilipino sa Europa. Ito ba ay nasyonalismo o liberalismo? Kung ang napili mong sagot ay liberalismo, tama ka. Ikalawang bilang. Ano ang damdaming nagpapakita ng lubos na pagmamahal sa bansa? Ito ba ay nasyonalismo o liberalismo? Kung ang napili mong sagot ay nasyonalismo, tama ka. Ikatlong bilang. Sino ang gobernador general na namuno sa Pilipinas na may liberal na kaisipan kaya siya ay minahal ng mga Pilipino? Siya ba ay si Jose Rizal o Carlos Maria de la Torre? Kung ang napili mo ay si Carlos Maria de la Torre, tama ka. Ika-4 na bilang. Ano ang daan o bagong ruta na naging dahilan sa mabilis na pagdating ng mga kaisipang liberal sa Pilipinas na dala-dala ng mga taong nakapag-aral sa Europa? Ito ba ay Panama Canal o Suez Canal? Kung ang napili mong sagot ay Suez Canal, tama ka. Ika-5 bilang. Ano ang tawag sa mga Pilipinong nakapag-aral at natuto ng kaisipang liberal? Ito ba ay middle class o ilustrados? Kung ang napili mong sagot ay ilustrados, tama ka. Ang halimbawa ng mga ilustrados ay sina Jose Rizal, Graciano Lopez Haina, Marcelo H. Del Pilar, Antonio Luna at Juan Luna. Ngayon naman, magbalitaan tayo. Sa kasalukuyan, marami na tayong kolehiyo at paaralan sa bansa na ubod ng husay. Dito natin matututuhan ang ating mga karapatan bilang tao, maging ang iba't ibang kasanayan. Ngunit, dahil sa sakit na COVID-19, marami sa mga paaralan ang kinakailangang yakapin ang blended learning. Ito rin ang tugon ng DepEd para maipagpatuloy ang edukasyon. Alam mo bang may 4 na modalities ang DepEd para maipagpatuloy ang pag-aaral? Una na rito ang modular approach, kung saan gumagamit ng printed worksheets o modules ang mga mag-aaral. Sinusundan ito ng paggamit ng TV broadcast, kaya naman mayroon tayong DepEd TV. Para naman sa mga walang telebisyon, dito papasok ang ikatlong paraan, ang radio broadcast instruction, para mapakinggan at matutuhan ng mga estudyante ang mga aralin. At ang ika-4 na paraan ay ang online learning na gumagamit ng DepEd Commons at Learning Management System. Ito rin ay gumagamit ng internet para ma-access ang mga online na pagsasanay na ihinanda ng inyong mga guro. Ang husay, di ba? Anuman sa mga ito ang ating pipiliin, siguradong tuloy-tuloy pa rin ang pagkatuto. Ngayon naman, gayahin mo ako. Kumuha ng papel at isulat ang bilang 1 hanggang 5. Tukuyin kung alin sa mga sumusunod na modalities ang ginagamit ng DepEd sa pagtuturo. Lagyan ng check ang bilang kung ito ang iyong sagot. Bibigyan kita
ng 15 segundo. Ang tamang sagot natin ay bilang 1, 3, 4, at 5. Sana ay nakuha mo ang 4 na tamang sagot. Tandaan, ang edukasyon ay kailangan magpatuloy kahit tayo ay may nararanasang pandemya. Gagawa ang ating pamahalaan ng paraan para maipagpatuloy ang pagkatuto at pag-aaral. Kaya ugaliin ang panonood sa DepEd TV. Dahil sa pagbubukas ng Suez Canal, naging mas mabilis ang paglalakbay, kaya't dumami ang mga Pilipinong nakarating sa Europa at nakapag-aral. Sila ay tinatawag na ilustrados. Dinala nila sa Pilipinas ang mga kaisipang liberal na gumising sa kamalayang nasyonalismo para makamit ang inaasam na kalayaan at pagkakapantay-pantay. Ang kamalayang nasyonalismo ay pagmamahal sa ating bansa at kapwa na may iisang hangarin. At ang hangad ng mga Pilipino sa panahon ng mga Espanyol ay ang kalayaan. Kalayaan sa pamamahayag, kalayaan sa pagsasabi ng katotohanan, at kalayaang makapamuhay na may pagkakapantay-pantay. Maswerte tayo dahil si Gobernador General Carlos Maria de la Torre ay isang pinunong liberal, kaya nakaranas tayo ng kalayaan sa kanyang panahon ng pamumuno. Ngunit, gaya ng aking nabanggit kahapon, maiksi lamang ang panahong ito at siya ay napalitan ng isang malupit, masama at walang awang pinuno. Siya si Gobernador General Rafael Izquierdo. Alam mo bang sa sobra niyang lupit ay inalisan niya ng kabuhayan at karapatan ang mga manggagawang Pilipino sa Cavite. Hindi sila kasi nakapagbayad ng taunang buwis. Ano ba ang buwis? Buwis ang tawag natin sa perang ibinabayad sa pamahalaan. Ito ang perang ginagamit para makapagpagawa ng maayos na tulay, kalsada at iba't ibang infrastruktura, maging mga pampublikong paaralan, pampublikong ospital at pasyalan. Kailangang tapat ang mga pinuno natin para hindi masayang ang buwis na ibinabayad ng mga mamamayan. Pero teka, bumalik tayo sa nakaraan. Bakit kaya hirap sa pagbabayad ng buwis ang mga Pilipino noon? Hirap ang mga Pilipino sa pagbabayad ng buwis dahil mataas ang sinisingil sa kanila ng pamahalaan. Malulupit ang mga Espanyol. Kaya, ang kanilang mga kinikita sa pagtatrabaho ay halos napupunta sa binabayarang buwis. Ilagay natin ang iyong sitwasyon noon. Kapag ikaw ay may mga magulang na nagtatrabaho, halos karamihan sa kanilang kinikita ay mapupunta sa pagbabayad ng buwis. Papaano ka na? Masasabi mo bang pantay-pantay ang karapatan ng mga tao noon? Hindi, di ba? Masasabi mo bang makatao ang mga Espanyol sa pagtrato sa mga Pilipino noon? Hindi, di ba? Ano ang iyong mararamdaman kung laging pagmamalupit at pagmamaliit sa iyong pagkatao ang iyong mararanasan sa araw-araw? Nakakagalit, di ba? Ang galit na yan ay lalong nag-alab at tumindi. Ang pagnanais ng mga Pilipino na lumaya at makamit ang kalayaan ay lalong nanaig. Iyan ang nagpasidhi sa kamalayang nasyonalismo. Dahil sa malupit na pamumuno ni Gobernador General Rafael Izquierdo, maraming pag-aalsa ang naganap. Nais na ipaglaban ng mga Pilipino ang kanilang mga karapatan. Sa pamumuno ni Sargento Fernando Lamadrid, ay nilusob nila ang Fort San Felipe at pinatay ang mga hukbong Espanyol. Nakuha nila ang arsenal sa Cavite. Alam mo ba ang kahalagahan ng arsenal? Ito ang lugar kung saan tinatago ang mga armas gaya ng baril, bala at iba pa na ginagamit sa labanan. Kapag nakuha mo ang arsenal, marami kang magagamit na baril at bala para sa isang labanan.
Matapos ang isang oras, dumating ang malaking hukbo ng mga Espanyol at nagkaroon ng madugong labanan. Namatay sa labanan si Sargento Fernando Lamadrid kasama ang maraming Caviteño. Ayon sa kasaysayan, isa talaga itong malawakang pag-aalsa na nibisto ni Gobernador General Rafael Izquierdo. Nalaman niya sa pamamagitan ng isang sekretong liham ang plano. Dahil sa nangyaring pag-aalsa sa Cavite, hinanap nila ang mga utak sa rebelyon. Kapag ikaw ay napagbintangan, huhulihin ka nila at ipakukulong. Suriin mo ang larawan. Ano sa tingin mo ang kanilang trabaho? Tama ka, sila ay mga pari. Alam mo bang pinagbintangan ang mga paring sina Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos, at Padre Jacinto Zamora na pinuno ng rebelyon? Nakakaawa, di ba? Sa panahong iyon ay may dalawang uri ng pari sa Pilipinas. Ang paring regular ay kasama sa mga samahang relihiyoso at sila ay mga purong Espanyol o dayuhan. Samantala, ang paring sekular naman ay mga paring mestizo o Pilipino. Grabe! Kahit isa ka ng pari noong panahong iyon, mayroong pa ring hindi pantay-pantay na pagkilala sa panahon ng mga Espanyol. Matunog ang pangalan ni Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos at Padre Jacinto Zamora sa pakikipaglaban sa kanilang mga karapatan bilang mga pari. Ito ang ginamit na butas para sa kanila. Ang pangalan ni Padre Jose Burgos ay ginamit para manghikayat ng mga sasali sa nabigong pag-aalsa sa Cavite kung saan maraming Caviteño ang namatay. Si Padre Mariano Gomez naman ay sinasabing baka may kinalaman sa pag-aalsa dahil siya ang kura paroko sa Bacoor na maaaring nasabihan ng mga nagkukumpisan sa kanya. Samantala, si Padre Jacinto Zamora ay nadawit dahil sa isang liham na may pagkakamali ng interpretasyon na nakita sa kanyang bahay. Nakalagay dito na iniimbitahan siyang magdala ng bala at pulbura bilang isang code nilang magkakaibigan. Kayo ba ay gumagamit din ng code? Ito ang paggamit ng isang salita o kilos na kayo-kayo lamang ang nakakaalam. Alam mo bang ang code na bala at pulbura ay tumutukoy sa baraha? Mahilig kasing maglaro ng baraha si Padre Jacinto Zamora kasama ang kanyang mga kaibigan. Dahil sa maling interpretasyon, ay hinuli at nadawit sa pag-aalsa sa Cavite si Padre Jacinto Zamora. Ang hirap ng kalagayan ng mga Pilipino noon, di ba? Kahit ikaw man ay isang pari, hindi nila nirerespeto ang iyong katayuan. Para sa kanila, basta't isa kang Pilipino, talagang mababa ang kanilang pagtingin sapagkat tayo ay kanilang kolonya. Bumalik tayo sa aking kwento. Hinatulan ng kamatayan ang tatlong pari. Inuutos ni Gobernador General Rafael Izquierdo ang paggarote kay Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos at Padre Jacinto Zamora. Alam mo ba ang garote? Ito ay isang paraan ng parusang kamatayan. Pinipilipit nito ang leeg ng isang tao para ito ay mabali. Strangulation ang tawag dito sa wikang Ingles. Naniniwala si Arsobispo Gregorio Meliton Martinez na walang kasalanan ang tatlong pari, kaya hindi nito pinahubad ang mga abito. Inuutos niya ang sabay-sabay na pagtunog ng mga kampana sa oras ng paggarote sa tatlong pari. Ginarote ang tatlong paring martir sa Bagong Bayan, o mas kilala sa tawag na Luneta. Dahil sa pangyayaring ito, lalong nag-alab, nagalit at sumidhi ang pagnanais ng mga Pilipino na makamit ang kalayaan. Ang damdaming nasyonalismo ay lalong uminit kaya naghangad ng pagbabago para sa ikabubuti at pagkamit ng pagkakapantay-pantay ang lahat ng tao. Talagang napakayaman ng ating kasaysayan dahil sa pangyayaring naganap sa paggarote sa Gumbursa,
o ito ang kolektibong tawag sa tatlong paring martir, alam ba ninyong isa ito sa nagpaalab sa damdaming nasyonalismo ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose P. Rizal? Ang kuya niyang si Pasiano ay kakilala ni Padre Burgos. Si Pasiano ay nasa Bagong Bayan noong ginarote ang tatlong pari. Ito ay kanyang ikinuwento sa nooy 11 taong gulang pa lamang na si Jose Rizal. Kaya naman, bilang pagkilala sa kabayanihan ng tatlong paring martir o gumbursa, ang nobelang El Filibusterismo ay inialay niya bilang alaala sa pagtuturo sa mga Pilipino na harapin ang kamatayan para makamit ang pinakaaasam na kalayaan. Ganito ang kanilang labis-labis na pagmamahal sa ating bansa. Sana ay naibigan mo ang ating aralin. Ngayon ay dumako na tayo sa isang pagsasanay upang alamin kung ano ang inyong mga natutuhan. Kumuha ka ng lapis at papel. Isulat mo ang bilang 1 hanggang 5. Isulat mo ang titik ng tamang sagot. Bibigyan kita ng 5 segundo lamang. Unang bilang. Sino ang malupit na gobernador general na gumamit ng kamay na bakal sa pamumuno? A. Carlos Maria de la Torre. B. Rafael Izquierdo. C. Fernando Lamadrid. D. Pedro Pelaez. Ang tamang sagot ay B. Rafael Izquierdo. Pangalawang bilang. Sino ang hindi kabilang sa tatlong paring martir? A. Gregorio Meliton Martinez. B. Mariano Gomez. C. Jose Burgos. D. Jacinto Zamora. Ang tamang sagot ay A. Gregorio Meliton Martinez. Pangatlong bilang. Ano ang tawag sa paraan kung paano pinatay ang gumbursa? A. Pagbigti. B. Pagbaril. C. Paggarote. D. Paglasot. Ang tamang sagot ay C. Paggarote. Pang-apat na bilang. Bakit nag-alab ang damdaming nasyonalismo ng mga Pilipino sa pagpatay sa tatlong pari? A. Dahil nakita nila ang kawalan ng hustisya. B. Dahil nakita nila ang hindi patas na pagkilala sa karapatan ng mga Pilipino. C. Dahil nakita nila na tayo ay walang kalayaan.